Ayan, mega love shoutout, Fanpax TV. Ay, first daw siya. Ayan, thank you, ano. Son. Sa, wait lang, i-on ko lang yung ano. Ayan, mega love shoutout, Mel Alonso. Naririnig ba ako? Sumakat ang aking today, I don't know. Wait lang ha, ino-on ko pa yung ano kasi, yung app niya. Kaka-off. Mahina. Ayan. Malakas na ba? Eto, malakas na. Ayan. Mas nairirinig yung ubo. Inubo ako. Ayan nga, try nyo ba kung ano, kung meron ng ano, meron ng ads. Ayan, mega love shoutout, chararat! Zile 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 yo लड़कियां मिले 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 पे भाई. Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Inaayos ko yung ads ko kung meron ba. Ayan, mega love shoutout daw, sabi ni ano, ni Benpax TV, Mel Alonso. Inuubo ako sa ano. Walang harang, chararat. Tignan mo nga. Ay, tignan ko nga. Eh, meron na yung naka-on na. Naka-on na. That's your day. Oo nga, no? Wala. Bakit ganon? Walang harang pero may checkpoint. Saan yung checkpoint? Wala talaga chararat. Ba't ayaw ba ng harang sa akin? Kainis tong harang na to ah. Inon ko na eh. Inaka-on naman. Oh my God. Parang...
Nakaon eh. Ayan na, meron na. Ayan. Ayan na, meron na daw. Sabi, Shopee. Ayan, ako nga, oh, meron na. Meron na. May harang na ako.
Nagpunta lang ako kay Yorme, nag-shot. Oo, kanina nandun lang ako, naka-busy lang. Nakita ko nandun ka. Ayan, patamsak po ako sa mga premiere. Patugtog nga muna tayo. Tamsak host. Ayan, Nan Alonso. Thank you, thank you. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang hinanais, di kaya kang labis ko. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang hinanais, di kaya kang labis ko. Magandang dilag, bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabalik. Sino gustong dyan? Umakyat. Tanaw, tanaw kita, para bang isang tala. Awi, ang daming alagad ni Leo. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Benny, share mo yung piano natin, live. Di kaya kang labis ko. I-share mo yung live natin. Puso ko yung nabiha. Wala nang hinanais, di kaya kang labis ko. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na kang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw, tanaw kita, para bang isang tala. Sa gitna ng kawagan. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang hinanais, di kaya kang labis ko. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang hinanais, di kaya kang labis ko. Magandang dilag. Gusto mo kumakyat, chararat? Try mo makyat sa StreamYard. Ayan, thank you, chararat. And Mel Alonso.
Sige, sige, chararat. Sige, sige. Ingat. Thank you, thank you. Desire isn't bad. May ads. Magandang nila, puso ko ay nabiyak. Ayan, mega love shout out, Trishi De Vera. Pa-shout out po, pa-do-it po. Do-it. Gusto mo umakyat? Tamsak host, Mel Alonso. Ayan. Tinamsak na lahat ng kanyang ninja. Abi, Alonso, ikaw na. Umakyat ng ligaw ba? Sino to? Reshi De Vera. Nahulog nga ako sa'yo eh. Sana all, nahulog. Kalokohan. Sana all nahulog. Kinikilig si host. Hindi ako kinikilig, no? Natatawa lang ako, Mel. Kasi daw, nahulog daw siya. Sa maling tao. Nahulog natin. Tamang tao na ako eh. Ewan ko lang sa itsura ko. Tamang tao na ako. Hindi, ikaw na ang tamang tao. Ewan ko lang sa itsura ko. Hindi ko din alam. Gusto mo makyat, Mel? Akit ka dali. Gay, kanta ka na. Bakit mo ako pinapakanta?
Ang hirap luyain yung ano. Nandito ako sa taas namin. O ano naman, Mela, sa taas ka? Akit ka dito. Sayang yung mic. Saka nung ganda ng boses mo. Sino ba to? Mag-ilaw ka, host, madilim. Wala kaming ilaw kasi naputulan na kami. Hindi kami kasi nagbabayad ng kuryente. Kaya hayaan mo na yan. Kaya hayaan mo na hindi mo ako makita. Richie de Vera, baba ka ng bahay mo para madikitan kita. Baka hindi pa tayo dikit. Baka umalis na siya. Akit ka dito, Mel. Para na may makausap ako dito, Char. Pa-experience nga ng putol ang ilaw. Ay sige, try mo. Huwag ka magbayad. Para wala kayong ilaw. Ewan ko lang kung makakatulog ka. Paano ba umakyat sa puso mo? Sa'yo. Aba, ututera to si Richie de Vera. Umakyat ka nga dito. Dito tayo mag-usap. Sa kotse ako matutulog. Sabi ni Mel Alonso. Sabi mo gusto mo ma-experience maputulan. Tapos ngayon gusto mo matulog sa kotse? Sana all may kotse. Ikaw na may kotse, Mel. Baka naman. Akit ka ba, Richie de Vera? Ayoko umakyat. Baka pag mahulog ako, hindi mo rin ako sasaluhin. Wow, hugot. May pinagdadaanan ka ba? Gusto mo umakyat dito at pag-usapan natin yan? Madali ako kausap. Tawa-tawa ka ngayon, Mel. Tapos ngayon, share mo yung live natin, Mel. Parang yung kasama naman tayo dito. Paano ka masasalo ni host? Nasa taas siya. Oo nga naman, sabi nga ni Mel Alonso. Nasa work pa kasi ako eh. Next time po, next live mo. Ay, ibaba mo na lang yung yung bahay mo. Para madikitan kita. Sabi ni Mel Alonso, mahulog ka mag-isa.
Hulog ka daw mag-isa. Bahala ka daw. Ay, nako. Pag-inom na nga lang. Gusto niyo ba ng milk tea? Pili kayo. Sabi ni Mel Alonso, isasama mo pa si host. Inamay pa ako, Mel, no? Gusto ko yung Starbucks. Ikaw na mayaman, Mel. Ikaw na may pambiling Starbucks. Libre nga lang ako sa milk tea. Wala na tuloy si si Richie de Vera. Nahulog na yata sa ibang Nahulog siya sa maling malaki. Sa maling tao. Nanlibre na nga lang, hindi pa Starbucks. Hanggang milk tea lang ang libre niya. Hindi niya kaya ang Starbucks. Sa mayayaman lang yan. O baka naman, Mel. A Starbucks naman dyan. Hinulog ko na si Richie. Kaya mo si Richie. Nahulog sa iba. Hindi naman yata siya sasalawin. Ayaw mo i-share yung live natin? Ayan! Mega love shoutout! Chamberella! Awit pala. Awit. Nag-milk ka na. Nag-request ka pa ng Starbucks. Para dalawa. Teddy Bear! Maraming salamat, Chamberella. Awit. Dile yo alergial mile पे भाई Baka lang naman, Lo. Baka lang naman, Mel Alonso. Baka mabigyan ako ng Starbucks. Bukas. Bakit bukas pa? Pwede naman ngayon. Ayoko na bukas. Choosy ako ngayon. Alam mo, nakapatay na nga yung aking ilaw, pero pag masilayan, parang yung ko, parang kukulin ako ni Lord. Baka ubuhin ka na, uy. Oo nga.
Inuubo na pala ako. Baka lang naman makalusot, Mel. So talaga. Ang sakit mo sa mata. Huwag mo akong titigan. Talagang sasakit ang mata mo. Wait nga, magsasalamin ako, hindi ko kasi masyadong kita. Ay, yay! Mega lip shout out, Tol, Venpax TV. Ayan, andyan na naman si Tol. Ano, kamusta? Kamusta ka na? Kamusta ka na, aking sinta? Nagsasalamin ako. Hindi ko pa rin siya maano. Okay na. Against the light ka kaya, masakit sa mata. Iwan ko. Ba nangyari dyan? Hayaan mo yan. Kayo lang naman sasakit ng mata eh. Hindi naman ako. Bahala kayo dyan. Okay lang to, buti naman. Akala ko hindi ka okay. Kasi nagdadrama ka. Charot. Ay, sinta mo ako, Tol. Kumanta lang ako. Sinta agad. Para talaga akong kukunin ni Lord. Sa sobrang liwanag. Baka lang sa may gustong magpa-share dyan. At tawagin nyo na ang mga kaano nyo. Mga kaibigan nyo dyan. Aw, kanta lang pala yun. Sayang. Ay. Kumakanta ako. Nag-share na ako. Nag-share ka nga eh. Wala naman pumunta. Kayo pa rin nandito. Kayo lang yung nagmamahal sa akin. Hayaan mo sila, baka busy sila. Okay lang yung kahit apat tayo dito. Pero hindi ko alam kung sino yung dalawa. O yung isa pala. Sa akin pala yung isa. Sino ba yung isa dyan? Parang mag-usap na lang tayo sa messenger, ganun rin. Oo nga eh. Akin yung isa. Kaya pala apat. Dalawa sa'yo. Isa sa akin. Isa kay Bentox. Kaya, apat lang tayo. Ang galing-galing.
Parang nag-usap lang tayo sa messenger. Tayo lang nandito. Happy tayong apat. Oo, happy tayo. Happy lang. Ay, nako. Hindi nga. Ha, ha, ha. Inuman na. Inuman tayo. Sa akin, milk tea. Bahala na sa inyo. Nahulog yung ano. Penny host. Pag binigyan ba kita? Makukuha mo ba? Di ba hindi? Bahala ka dyan. Sana all. Bakit? Wala ka bang iniinom Paul? Inom ka tubig. Ahem. Bibili na lang ako. Ikaw na may pambili. Ako wala. Tubig na lang akin, tol. Oo nga. Di ba sabi ko nga tubig na lang sa'yo? Kaya uminom ka na Benpax. Sunod ka rin naman eh. Sana, may pabili. Zile zile yo alergial. Mile pe mai. Oo nga, may pambili siya. Tayo wala. Tubig na may asukal para may lasa. Tama yan naisip mo, Mel Alonso. Ang galing-galing. Benpax, iwan natin si host. Pinagtitripan tayo. Kailan ko ba kayo pinagtripan? Wala, hindi naman kayo pinagtitripan. Bala kayo. Iwan nyo na akong lahat. Sanay na ako ni Iwan. Drama. Langgamin ako niyan, tubig na may asukal. Huwag mo namang ipapaligo. Parang hindi ka langgamin. So talaga to. Sabi ko, inumin mo. Huwag mong ipaligo. Hindi kita iiwan, tol. Awi. Ayan. Hindi nang iiwan si Awi. Hindi nang iiwan si Benpax. Benpax, ayaw mo nun, pinuntahan ka na nga ng langgam. Sarito si Mel eh. Siyempre, kagakatin siya nun. Di nagkaroon pa siya ng mga pantan. Inimin niya yung may tubig na may asukal. Huwag niyang ipaligo. Ayoko nga, ble. Sabi ni Benpax. Ayan tuloy. Ang kulit niyo ha.
Ayaw nga sabi eh. Ayan, mega love shoutouts, Alex Alarcon. Zile zile, zile zile yo alergial. Mile mile, mile mile पे भाई. Ayan, thank you sa tamsak mo, Alex Alarcon. Inumin mo, ento. Inumin ng tubig na may asukal kasama langga. Zile zile, zile zile yo. Amaya akong pinto. Sana naka-milk tea. Gusto mo ba? Gusto mo ng milk tea, ano, Daddy? Bili ka. Kala mo, ha? Bibigyan kita. Ayaw, ble, sabi ni Bedbox TV. Ayaw nga, Mel. Huwag mong pilitin. Masasaktan ka lang. Aya, may pahag-hag na lang siya, no? Kaya Daddy Alex. Alex Alarcon, palibre ng milk tea. Ayan na, may palibrihan na. Bili na kayo. Ano na kayo? Ano to? Ayan, mega love shoutout. Believer 72. Ayan po, mega love shoutout po sa iyo. Tayo po kayo ng Teddy para mag-ibaba ni Nightboy ang iyong bahay. Gusto mo? Pili ko. Si host, painggit sa milk tea. Mamaya nga, bibili ka ng Starbucks eh. Nangyari ka pa. Baka nagpa-deliver ka na. Nawala si Believer 72. Tumawa lang siya. Tapos iniwan ako. Hindi man lang siya nagbaba ng bahay. O nagpakilala. Ang haba nito Daddy. Oo nga, painggit sa milk tea. Ang init pa naman, sarap mag-milk tea. Tara, Tita Mel, magpa-food panda ka na dyan. Ang pagkalaon, si Tita Mel ang maglilibre. Ayan na, magpa-food panda na. Ayan, di ba pala si Believer 72? Tumatawal siya. Alam mo, nakakatawa. Ayaw mo ba magbaba ng bahay? At para madikitan ka namin? Tawa ka ng tawa dyan. Simula pagpasok mo, tumawa ka na. Alex Alarcon, on the way na sa akin, bahala ka sa'yo. Nagsarili na si Tito Ben. Bahala ka daw, Daddy. Bandang huli, ako na naman ang manlilibre. Buti alam mo, Mel Alonso. Ano na lang si Tol Bedbox. Ayoko nang pa-emoji dyan, Mag-type kayo dyan. Tawa kayo ng tawa.
Wala naman nakakatawa. Ako lang ba ang may pera, kawawa sa inyo? Wow. Ikaw na, be. Iyang-iya naman kami sa'yo. Ikaw lang ang may pera sa amin. Ayan. Wala na akong mayambag, ble, sabi ni Benji. Tumawa ka na lang ulit. Harang daw, sabi ni Alarcon. Lumabas pa siya. Bakit pa siya lumabas? Bibili na rin? Ayan, mega nag-shoutout Master Denon. Pasilip lang po. Huwag ka manilip. Baka magkakuliti ka. Pala ka, Master Denon. Thank you sa pagsilip, Master Denon. Zile zile yo lerkyal mile mile pe bhai. Ayan, sabi ni Benpax, stay home. Diyan ka lang, Benpax TV. Huwag ka pupunta sa dagat, ha? Nanginginig ka na lalo. Nasa trabaho ako, host. Baka makita ako. Huwag ka magpakita. Baka makita ka. Sige na, Master Denon. Thank you sa pagsilip dyan. Zile yo lerkyal mile mile pe bhai. Ayan, sabi ni Alex Alarcon, mega love shoutout, Master. Ikaw pa si Master? Master na. Ang alin? Ba't nawala si Bel? Pumasok na si Master Denon? Asan na siya? Lalo kang gumaganda ngayon, boss. My God. Wala pa akong pera. Master Denon, huwag ka nang dyan. Nasa CR ako. Ano ginagawa mo sa CR, Master Denon? May ginagawa ko siguro. Ikaw, ha? Huwag mo nang gawin dyan. Bukas, mag-spur fishing kami bukas, sabi ni Benpax TV. Marami naman kayo makukuhang isda niyan. Baka naman, tol. Ka-LBC mo. Nandito ako, hindi mo binabasa yung sinabi ko. Ano yung sinabi mo? Wala kang sinabi, ah. Bakit na ako? Sinabi ko na. Sinabi ko na yung sinabi mo. Hindi mo lang ako pinakinggan. Kasi umalis ka. Ayan daw, patamsak daw ng premiere ni Alex Alarcon. Salamat sa. Natamsakan ko na yan eh. Daddy, natamsakan ko na yan. Ano ba gusto mong tamsak? Benpax, baka naman, pa-goldfish. Sabi ni Mel Alonso. Kung makaharap siya ng goldfish. Padala ko sa GNT, Ton. Sige. Padala mo na. Pagdating dito, wala na. Alex Alarcon, so pa, mamaya premiere mo, bukas ko na tamsakan. Anong oras yun sa kanya? Anong oras yun kay Daddy? Nawala na naman siya. Para talagang yun. Bula. Nawawala bigla. Naglalaho. Ewan ko ba dito kay Daddy? Saan nagpupunta?
Ronda ng ronda eh. Walang goldfish sa dagat. Melble. Kala ko meron. Papakuha ko rin sa'yo. Belfax, gusto ko yung Kim Dory. Namili pa. Ang taray. Kami lang men ang hindi nawawala. Ayan, nawin. Sana all. Hindi nawawala. Daddy Alex Official. Oy, andito mo. Ikaw ha? Hindi mo inaharangan yung harang ko dyan. Lumalabas ka na lang bigla. Support ng mga alagatse. Mahala ka dyan. Tawa si Belfax. Sino ba gustong umakyat dito? Ayaw niyo ba akong samahan? Belfax, tayo lang nagtsatsaga kayo. Sana all may nagtsatsaga. Uy, pa-jacket naman. Ay, pa-jacket, painit. Bala ko lang kahubad dyan. Painit naman. Jajacket. Jajaketan pa kita. Huwag na, Daddy. Type ka ng Teddy. Si Nightbot na magbababa ng bahay mo. Dali, try mo nga daw. Init-init jacket. Oo nga naman. Siya lang walang tiyaga sa atin. Sabi ni Mel. Grabe naman sa akin. O, di ba? Si Nightbot na ang magbababa sa'yo, Daddy. Ayaw maniwala sa akin. Kahit wala kang saplot dyan. Nabababa ni Nightbot. Alex Alarcon, maghubad ka na lang. Nakahubad na nga eh. Ano ba gusto mo hubad, Mel? Ano ba gusto mong anong hubad? Nakahubad na nga ako. Wala na nga akong suot, Mel. Oh, mas masipag si Nightbot kaysa sa kay host. Alam mo naman, tamad ako. Bahala na si Nightbot sa inyo. Siya na yung pinagtrabaho ko. Para wala na akong gagawin. Hubad na all the way down. Aba. Hubad daw. Daddy Alex hanggang baba. Iba rin si Beth. Gusto hanggang baba. Kumanta ka na nga ng Chache. Huwag, mag-copyright tayo. Sayang naman yung ads ko. Ngayon na nga lang ako hindi kakanta eh. Pinapakanta mo pa ako. Huwag na, baka mamaya eh. Meron na naman ng copyright. Ang dami ko ng copyright. Huwag na.
Naka all the way na nga. Mel. All na nga daw. Mel, ano pa gusto mo? Ayan, mega nag-shoutout ng Alvin TV. Padaan po, huwag kang dumaan. May padaan-daan ka pa. Dadaan ka lang naman pala. Para saya, maibon ng lili. Ayan, mega nag-shoutout, coming out. Hello, ayan. Master Denon, pasensya na. Okay lang. Hello, laughing out loud. Pasensya na. Ano sabi ni Master Denon? Okay lang po, Master Denon. Naiintindihan ko po kapag may mga work. Okay? Sige, work muna. Work muna ang unahin. Pero kung gusto mo, unahin mo ang YT, huwag yung trabaho. Sigaba lang yan. Tit. Brush ako. Mag-toothbrush ka. Sige, go. Master Denon, sa barangay ka magpaliwanag, sabi ni Mel Alonso. Ayan, sa barangay na kayo magpaliwanag, ha? Drive na ako. Ang bilis naman. Kakasabi mo lang toothbrush ka. Uy, magdadrive ka na. Pinaglalaman mo ba kami? Pero ingat ka, Master Denon. Master Denon, alam mo pala mag-brush ng teeth. Ayun yung sabi ni Mel Alonso. Alex Alarcon, mega lang shout out, sabi ni Master Denon, and buy daw. Nag-buy na siya. Mag-ingat po kayo, Master Denon, ha? Huwag po kayong gumitna. Huwag kayong dun sa mga maraming sasakyan, ha? Anong klaseng ang brush ng teeth? Ginawa mo, Master Denon. Brush lang. Yung isang brush lang. Tapos na. Drive mode na. Sige na, ingat-ingat po. Sorry. Okay lang. Okay lang po yun, Master Denon. Ingat-ingat po. Ikaw talaga. Di mo pinapansin si Mel. Bye na. Di mo man lang pero sinatout si Mel. Si Master Denon talaga. Oh. Di ka sinatout, Mel. Kaya ka doon. Parang wala lang. Nawala na naman si Daddy Alex. May pinuntang iba. Talaga, oh. Nang iiwan. Tapos na kasi premiere niya, hindi na ako kailangan. Ganun pala yun. Pagtapos ang premiere, hindi na kailangan. Alex Alarcon, magandang gala.
Nawala si Alex. Naglaho na rin. Pati si Ben Fox. Iniwan na ako. Kaya diyan ka lang, Mel. Huwag mo akong iwan dyan. Matandang gala. Sama. Dito pa ako, tol. Ay, diyan ka pala. Kala ko, iniwan mo na rin ako. Iniwan na nga ako ng ex ko eh. Iwan mo pa ako. Charot, charot. Bigay kayo ng topic. Para hindi tayo maboring. Hindi kita iiwan. Ay, ble. Sana all, hindi iniiwan. Penfax, diyan ka lang. Wala akong kasama kay host. Bakit? Ayaw mo akong kasama? Ang daming dumaan, no? Mukha palang kalsada yung aking live. Lahat sila daan. Panay daan. Hindi, silit. Di pa sila nakakataroon ng kulitingan? Ayan, mega lang shoutout. Tagalapag ni Langga Viron Channel. Ayan. Happy Mel, ay sabi ni Ben Pax TV. Wow, host, boring ka? Panyan, tawa ka ng tawa. Nasa harap pa pala si host. Ay, nasa harap pa pala si Tagalapag ni Veron Chang. May natin siya i-shout out. Nasa harap siya. Ang sakit. Ang sarap lokohin niya, no, ni Master Deno, na wala na. Nag-drive kasi siya eh. Sana all may sasakyan eh, no? Oo, lahat na may mga sasakyan dyan, no? Ayun! Mega lang shoutout, Mac Aldrin TV. May pa-stay home siya. Puro mukha nakikita ko. Alangan mo lang. Alangan, ako lang nandito. Ano ba gusto mong mukha? Ano ba gusto mong makita? Puro mukha nakikita ko eh. Tumawa tuloy si Tol. Soul City. Ang lapad eh. Ilabak mo ah. Bakit ba? Ay naman kung malapad yung mukha ko. Tatawa ko kaya din. Galit ka sa
Kat, ay, kat. Nawala ang boss mo. Boses. Oo, naka-mute eh. Naka-mute. Kaya nawala. Sana all malapad, Mel. Oh, malapad yung mukha ko. Yo. Di ba ang lapad? Hindi ako galit, Mac Aldrin. Joke lang kita. Sineryoso mo naman ako eh. Minsan-minsan nag-joke ako. Fedfax! Buti na lang, maganda si host. Kahit malapad, na okay lang. Nambola pa. Ginait na nga ako. Itabola ka pa. Hindi naman malapad, tol. Makinis mo. Kasing kinis mo. Saan makinis dyan? Ay, naku. Sana all makinis. Hadi wow. Yahoo! Yan! Mega love shoutout sa Tagalapag ni Biro Channel. Ayan. Langga. Hindi ako makinis para akong kalabaw. Kinis ka nga. Ayaw mo pang aminin. Patingin ng makinis. Ano titignan mo, Mel? Butis mayaman. Tinga eh. Ayan, pag-stay home si Mac Aldrin, nakakaya. Nag-stay talaga siya. Uy, Mac Aldrin, baka busy ka. Okay lang. Sino-joke lang kita. Para lang matawa lang sila. Oo nga, Mel. Kutis mayaman si Tol. Puro kayo pang bobola. Kala nyo nabobola ako? Kala nyo lang yun. Wala akong piso. Bahala ka dyan, mambola. Sanay na sanay kayo, mambola, ha? Tawa ka na tawa dyan, ha? Pa-share na kutis mayaman ho. Kung na-share lang to, shinare ko na. Eh kaso hindi na-share. Bahala kayo. Ayan, mega lang shoutout si Lord Channel. Nagda! Zile all gal mile पे भाई Ayan, bumaba si Jorex Vlog. Meron siyang meron siyang Grand LS sa May 30, 2021, 7 p.m. Pinas time. Pa-entry na. Pasyal na kayo. Ayan, sabi ni Jorex Vlog. Ay, ito pala. zile all gal mile पे भाई
kulit. Beautiful host. Zile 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 jale. Sana ang beautiful. Puro na lang, ano. Ayun, mega lang. Shout out, Aramina. Zile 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 yo ladkiyan mile Ayun na, mile may mga mile artista mile na bhai. tayo. Ayun na, may mga artista tayo. Zile zile Nagpapasok. zile zile yo ladkiyan mile mile bhai. Saan lang? Ayan. Mukha talaga ng daanan yung aking live. Kaya daan lang sila. Ayan, sabi niya, no, ni Bella sa beautiful host na my kutis pang mayaman. Paasa. Ano? Paasan ka pa. Host, how to be you po. Ba? Mag-burger ka muna. Thank you, Jorex Vlog. Tony Gonzaga, mega love shoutout. Alex Gonzaga, dyan yung magkapatid. Sana all, maraming artista. Hindi na ako magstay exit na ako. Alam ko namang hindi ka nag-i-stay. Jorex Vlog. Naiintindihan ko. Hindi ka talaga nag-i-stay sa akin. Sanay na ako sa hindi pag-stay mo. Ayan, mega love shoutout kay Vice Ganda. Virtual sana all may bisitang na artista. Oo nga, may mga bisitang artista. Sana all. Mega love shoutout, sabi ni Mel Alonso, Jorex Vlog. Miss you host, sabi nilang Gabi Ron. Awi. Zile zile yo ladkiyan mile I miss you mile bhai. so much. Langga. Palis na ako, pero parang napipiglan ako, parang nakonsensya. Nakonsensya. Natakot. Ayan, nandiyan na si Gerald Anderson. Mega nag-shoutout. Crestels. Lawyer here. Loyal ka ba talaga? Parang hindi naman. Ayan, Charles Vlog, may Grand LS siya sa May 30. 2021, 7 p.m. Pinas time. Pa-entry na. Pasyal na kayo. Zile zile yo ladkiyan mile mile bhai. Pasyalan nyo na si Jorex Vlog. Ayan, may Grand LS siya. Ano bang pananalunan ba dyan, Jorex? Titog Dantes, mega love shoutout. Sana all may mga artistang dumarating. Mega love shoutout, Gerald Anderson. Sabi ni ni Viron siya. Good morning pala dyan ng Galerot. Ayan, nagpapasukan na yung mga artista. Sana all, may mga artista. Uy, nasa na kayo? Ayan ba si Jorex? Loyal daw. Loyal. Kahit hindi. William Martinez. Kasi isa posting.
Hayang, thank you. Albert Martinez. Nasaan na kayo? Nawala na kayo bigla? Pumasok ang mga artista, nawala kayo. Ayan na, si Luis Manzano. Ayan, maraming salamat sa mga artista mo dyan. Ayan, may Ann Curtis pa. Ang dami. Ang dami, ang dami. Si Sam Milby. Wow, sana. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 पे भाई Bakit ayaw? Sana naman. Ayan, maraming salamat, Daryl Raterta, sa mga dyan, patamsak mo. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 पे भाई Mag-milk tea tayo. Nang wala sila lahat. Ito. Asan na kayo? Bigla na kayo nawala. Iniwan niyo na ako ng tuluyan. Ganyan naman kayo eh. Nangiiwan kayo. Iniiwan niyo na lang ako bigla. Ngayon ako na mag-isa dito.
Nasaan na kayo? Bahala nga kayo dyan. Dito naman kami. Ala ko, iniwan niyo na ako. Pero sanay naman akong iniiwan. Kakape. Sige. Good morning din sa inyo. Hindi ka namin iiwan. Yahoo! Sana all hindi iniiwan. Nawala na yung dalawa. May pumasok ng mga artista lang. Nawala sila. What's that? Nawala ng signal. Nawala sila ng signal. Kanta ka na lang, host. Copyright tayo. Paubaya? Kanina mo ba kasi ano yan? Sino ba yung gusto mong ipaubaya? Favorite niyo pa ba paubaya? Ahem, ahem, ahem. Nawala na sila, iniwan na nila ako. I don't wanna close my eyes. Don't wanna find the presence you bear. That's all I miss you then. Favorite ko lang yun. Favorite. Oo nga eh, favorite mo nga eh. Sabi ko nga favorite mo. Kaya nga pinapakanta mo sa akin. Medyo ano kasi yung aking boses. Awi. Covers. Sana simula magpawala
mamamatay. Lahat ay binigay na mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. Masaya ko sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang ang sa kanya. Huwag kang paluhain, talagaan ka niya. Natigil lang magiging totoo. Sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayatan, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling kung lang nasa kanya. Huwag kang paluhain at talagaan ka niya. Di ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At di ka naman sa mata-mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap laban at tinadhana, pinapabayaan, pinapabayaan ko na sa kanya. Ayan, nakanta ko na ang iyong favorite song. Yahoo! Ayan. Ala! Nagpaliwat si Ma'am Trixie! Mega lang shoutout! Zile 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 yo लड़कियां मिले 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 भाई Well done, beautiful! Ayan, mega lang shoutout, Ma'am Trixie! Salamat, beautiful host, sabi nilang Gabron. You're welcome, Manalangga. Ayan, salamat po. Nagpaliwat si Ma'am Trixie. Awi. zile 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 yo लड़कियां मिले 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 भाई Maraming salamat po, Ma'am Trixie.
love shoutout, Master Denon. Silip lang ulit. Ayan, baka magkakuliti ka na talaga niyan. Panay ka silip. Ayan, mega love shoutout. Trasja. Ay, Zile zile, zile zile yo ladkiyan. Mile mile, mile mile pe mic. meron na nga, sabi ni Master Denon. Magkakaroon ka talaga niyan. Maraming salamat po, Ma'am Trixie. Love you po. Bulol. Oo nga, nabulol. May nagpalipad. Tawa ka dyan, Master Denon. Ayan, maraming salamat po talaga kay Ma'am Trixie sa palipad niya. Zile zile, zile zile yo ladkiyan. Mile mile, mile mile pe mic. Nagulat Aketch. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Trixie. Appreciate ko po yung palipad mo. Ayan, love you. Love you po. Puso ko yung nabiha. Ayan, magandang dilag po yan si Ma'am Trixie. Di kaya ang labis ko. Magandang dilag. Magandang dilag. Puso Ko yung labihan. Wala nang nanaisikan. Oh, magandang dilag. Lakad mo lahat sila ng papakinggan. Di mawari maganda ng nangyayari sa akin. Isang ngiti mo lang ba nagkakaaliw? Ano ba ang ginawa mo ang pinaalis? Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kawagan. Magandang dilag. Puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais. Di kaya sa langit ito. Magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais. Di kaya sa langit ito. Magandang dilag. Magandang
Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na lang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw, tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Ganda nila, puso ko'y labihan. Wala nang di kahit di kaya sa labis ko. Magandang dilat, magandang dilat, puso ko'y labihan. Wala nang di kahit di kaya sa labis ko. Magandang dilat, Ayan, maraming salamat po, Ma'am Trixie, sa palipad mo. Ayan, may shoutout Mel Alonso. Padikit naman ako kay Ma'am Trixie. Tol, nandiyan ka pa pala. Akala ko iniwan niyo na ako. Alam niyo yun? Patikit ako dito, Tol and Mel. Please. Ayan yung binaba ko, Tol, pakidikitan ko. Sige na. Wala na yung mga artista, Benpax. Oo, nawala nga kayo. Yun na nandyan yung mga artista. Kalukuhan nyo. Iniwan nyo ako. Iniwan nyo ako. Pasensya na, Tol. Ganyan naman kayo eh. Eh di pakadikitan muna ako si Mano kay Miss Trixie. Ayan yung nagpalipad sa akin. Thank you talaga, Ma'am Trixie. Love you po. Pasensya, Tol. Okay lang. Padikit muna ako kay Ma'am Trixie. Anong panalo namin sa mga artista? Nawala na rin eh. Nawala na rin si artista. Sana all may mga artista, no? May tumawag kasi, Tol. Okay lang. Okay lang yun. Patikit na lang ako kay Ma'am Trixie. Sige na. May padikitin ako kay Ma'am Trixie. Kantayin ko yung Typical. Ayoko. Ay. Okay, Tol. Yan. Thank you, Ventax TV. Kantahin natin si Baby.
Baby ko. Sana all my baby. Baby ko, saka na. Ako ba, niisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal ko ba yung ito? Baby ko, wait. Ikaw na ang kanta ka. Kanta ng Catch Me. Catch me, I'm falling for you. Favorite. Baby ko. Ayan, nakikita niyo na. Ikita niyo na, please. Baby ko. Ito muna, kantayin ko yung baby ko. Sana all my baby. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba, inisip mo pa? Baby ko, hanggang saan? Miss ng iyong pagmamahal ko ba yung mahihintay sa kabila ng ating mga awa sakaling ayaw mo na sa hindi ko tuloy kang mamahalin. Sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, kamusta ka na?
baby ko. Laki ng bahay niya, host. Oo. Malaki na talaga bahay ni Ma'am Trixie at saka tumutulong yan sa mga charity. Si Ma'am Trixie. Ayan. May sandalawin niyo rin siya. Hindi siya isang lapagan talaga. Ano lang siya. Kung sino lang yung nagsusupport. Ganun. Hindi siya yung katulad sa atin, yung lapagan ng mga bahay-bahay. Hindi. Tumutulong siya sa mga charity. Kaya yung lahat ng mga alagad nyo, ibigay nyo na sa kanya. Char. Hanggang sa kailan ang pangako na iyong pagmamahal ko ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away sakaling ayaw mo na sa baby ko, tuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Dating dalawa, hihintay sa kabila ng ating mga away. Sakaling ayaw mo na sa baby ko, tuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Patawarin mo ako, baby ko, patawarin mo ako. Feel mo ang kanta. Ayan, oo naman, para maganda yung kanta natin. I-feel natin, di ba? Mel, may PM ako sa'yo. Gusto mo ng catch me po, ano? Catch me. Oh my God! Wala, para saan? Lasha, lasha, lasha. Hello, hello. Ano yan? Ano to? Ano? Oy, ano, men. May PM ako sa'yo. Sin.
Mel, nandiyan ka pa ba? Pinatawa kita, baby ko. Ay, ayan, Ventax TV. At may tumawag ulit. Sana all may tumatawag to. Ikaw na. Sana may tumawag din sa akin. Yung tatawagan talaga ako. Bala na may anong copyright. I don't know why, but when I look in your eyes, I feel something that seems so bright. Look at yours, I get mine. I think I'm losing my mind, 'cause I'm sure this way. Catch me, I'm falling for you when I don't know what to do. How can something so wrong feel so right? Hello, catch me, I'm falling for you. How can time be so wrong? Fall out of time alone. Catch me, I'm falling for you. How can I let it go when I have to let her go alone, pretending that love isn't here to stay. Touch me, I'm falling for you. Baka kasi may magpalipad ulit siya. Let's work on without you today. I will take just think of you. Happy birthday, wasn't friends you and me. But I feel this way. Hindi ko masyado itong kabisado. Catch me, I'm falling for you, and I don't know what to do. How can something so wrong feel so right alone? Catch me, I'm falling for you. How can time be so wrong? All out to come alone. Catch me, I'm falling for you. Maybe someday we'll see how they've done it to me. 'Cause I can't go on pretending that love isn't here to stay. Catch me, I'm falling for you. Ang taas nito, Mel. Ang hirap.
Ang hirap kasi kumanta kapag nakaupo. Promise. Baka may mapalipad. Parang mas magandang kantahin sa video, okay yan. Oo, maganda sa video, okay. Ang ganda talaga nito yung Touch Me and Falling. Kasi ano to eh, may pagka masyadong mabilis siya dito. Oh my God! Ayan, mega love shoutout Jennifer Away. Away? From away. Hello? Hala siya. Hala ka. Bakit sa ID namin tapos kinigim sa akin? Mega love shoutout Jennifer Away, sabi ni Mel Alonso. Yeah, thank you, ano, Jennifer. Jennifer. Ay, sana all may mga gift. Para sa'yo ako ay... Ahem. Hala, hanggang... Sana dinalin ng aking... Ayan, mega love shoutout sa dalawang people. Gusto ko yung You Raise Me Up. Yung dati naming kanta nung high school ba yun o elementary? High school. High school. You raise me up so I can tonight. Akin yan lang da. Namigyan ko lang dito. Sana all. Uwi. Oh, sino yung mga high school dati dyan? Anong oras ka nag-start? Nung 1. 2 hours na ako. Mga 1 pasado na. I know my soul's so weary. The troubles come, my heart hurting deep. Say I'm still and waiting in the silence.
I can stand on mountains. You raise me out to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me out to more than I can. Namimiss ko yung mga high school ako dati. Ayusin mo hair mo. Ayaw mo yan? Ang gulo nga eh. You raise me up to walk and stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than raise me up to walk on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. You raise me up to walk instead on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Ano na? Char. Eh, di bumalik ka sa high school. Ayoko nga. Wala na yung mga kabatch ko kung babalik. Kung babalik pa ako sa high school, loko kami. Wala lang. Naalala ko lang pag kinakanta ko yung, or naririnig ko yung song na yun. Namimiss ko yung high school ako dati. Bakit ikaw, Mel? Hindi mo ba namimiss yung high school ko? Ayan, mega love shoutout sa 5 million na hindi ko alam kung sino sila. Charot. Kakanta na lang ako. Malay mo, may magpalipad siya. Char! Ano kaya? Ahem. Ano ba? Request ka nga, Mel. Baka makanta ko. Char. You raise me up to walk I can see. I am strong with I.
Sabi mo mismo eh. Oo, na-miss ko. Pero hindi ko naman sinabing babalik ko ng high school. Ayan, may kalab share sa Ben. Si ano, nag-stay sa akin, Pentax TV. Sana all nag-stay. Sino kaya yung 5? Wala ako. Hindi sa akin to. Isa. Pa-request, sana ako na lang. Para kay Nino yan. Sana ako na lang. Sana ni Matthew. Sana'y ako na lang. Sino kumanta? Eh, panlalaki man to. Yung 6-party ano? 6-part invention? Panlalaki naman yun kasi, ano, Ventax TV. Cool off. Ayun, mega love shoutout si Mac Aldrin nag-stay sa akin, no? Nahiya. Cool off. Hindi ko naman kaya kantahin yun para sa taong mahal ko. Sana may mahalan. Panlalaki yun eh. Mukha ba ako lalaki? Char. Cool off. Para naman kanino to, Mel? Mel? Alonso? Cool off daw. Tumawa tuloy si Mac Aldrin. Nag-stay siya. Naiya sa akin eh. Sinacharot ko lang. Tsaka narinig mo pala, no? Ang galing. Dalawa sa akin. Di pa nga tapos yung isa. Umano ka kagad dyan. Kanino to? Kanino to para kanino to, Mel? Yung kantang ano, cool off. Ha? Kanino to? Huwag ka munang magaling. Ako sana'y pakinggan. Di ko balak ay ika'y sitan. Ay ikaw ang problema. Wala kong iba. Di tulad ng iyong hinala. Sarili ay di maintindihan. Hindi ko malaman. Ano bang dahilan ng pansamantalang pangingi ko ng kalayaan? Minamahal kita, kailangan ko lang mag-isa. Isipin na hindi ka nang mahal. Sabi mo, hanapin ko lang. At ang matulad ng oras na natin pagkawala ay para sa ating dalawa. Hello. Huwag ka munang magmuha. Sana'y intindihin. Ito ay dapat natin gawin upang magkakilala pa. Na malaman ko tayo para sa isa't isa. Kung mo hindi ng dami sa akin, hanap ka bigla ng ipawi. Na ano yung ano? Low. Parang isa, huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sa sarili ko hanapin ko lang. At ang panahon at ang oras
barag? Hindi ba siya barag? Pag ni-request, meron dapat. Ayan, nakinanta ko ng isa. Ano pa? Pakipatay mo ng ilaw sa nakakasilaw. Hayaan mo siya. Hayaan kitang masilaw sa akin. Ano pa, Mel? Ito pala yun. Ito. Ngayon, tawa-tawa ka, Mark Aldrin. Mark Aldrin, pakidikitin naman itong ibababa ko, please. Ay, gaga, bakit number ko? Hala, napapana. Laki ng... Mark Aldrin, pakidikitin naman ito yung binaba ko, si Miss Trixie. Sige na. Pa-request, bakit ngayon ka lang? Oo, host, sumabog mic mo. Pero okay na ba? Okay na? Medyo malakas ang ano. Ayan. Okay na ba to? Ayan, okay na? Okay na ba? Ay, number niya ng pinamimigay. Hindi na mali lang ako. Yung ano na, yung... Ilan? Anong ilan? Ayan yung binaba ko si Miss Trixie. Pakidikitan ako. Kung lahat ng ninja mo dyan, idikit mo na. Pa-request, bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang? Ganun ba yun? Bakit ngayon? Kailan lang? Bakit ngayon ka lang? May tuwid to ah. Kailangan may tuwid. Oo nga, naibaba ko yung number ko na ano. Binura ko na. Bakit ngayon ka lang? May duwit to eh. Sino yung kaduwit ko? Dapat ikaw makyat dito. Siguro lapat na sa ano ko. Bakit ngayon ka lang? Kung kailan na puso ay naman sana'y nalaman mo na darating ka sa buhay ko isa maging kaya ko kung sana ang iyakap. Ang hirap nito, dapat may lalaki to at babae. Isa may do it talaga to. Hindi ko talaga kaya kapag walang ano. Lalaki kasi kumanta. Do it tayo. Umakyat ka dito, men. Umakyat ka. Pag hindi ka umakyat, pwede yung isa lang. Hindi ko kasi alam yung tono ng ano.
Ang laki na niya, kakahiya. Oo nga, dikitan mo siya, Makalvin. Huwag kang mahiya. Mahiya ka sa akin. Sa akin ka pala mahiya. Para sa'yo yan, Tol. Ano yun? Bakit ngayon ka lang? Bakit? Bakit ngayon ka lang? Ngayon lang ako nag-LS eh. Kaya ngayon lang ako. Okay po, host. Ayan, sabi Mark Alvin. Ano? Akit ka ba, men? Magdutuwin tayong dalawa. Asan ka na? Grabe, ay, ano ba? Huwag naman kasi yun. Yung iba na lang. May alam na ako. Favorite to ni ano eh. Sino ba may favorite ito? Nawala si Ming. Sabi nga, akyat dito. Parang no ba't aking headphone? Dapat ka. Hoy, Mel, hindi nga siya nagdidikit. Okay? Nagpapaangat siya ng kanyang. Hoy, Mel, tanggalin mo yan. Ay, sa akin, sa aking damdamin, dalay ngiti sa puso ko, magbibigay kasama ko sa ikakakit nang sumasaya, yung ay nawawala. Tatanong ang puso ko, kung kaya ito, bakit hanap-hanap kita, bakit hindi nasawa, sa puso ko'y laging ikaw, laging nais na matanaw, bakit hindi nagbabago, mayroon ka ba sa puso ko? Anong nadarama? Ikaw na nga kaya, mahal ko. Nang sumasaya, ukunay nawawala. Nagtatanong ang puso ko, anong kaya ito? Bakit hanap-hanap kita? Bakit hindi nagsasawa? Sa puso ko'y laging ikaw, laging nais na matanaw.
sinasabi sabihin ko lagi kita laging nais na matunaw bakit hindi napagbago narito ba sa puso ko anong nadarama ikaw na kaya ako. Wala na, dami ko ng copyright. Wala na, dami ko. Kaya nga Ate Mel, Alonso na kanya. Pero natikitan ko na. Ayan, ang mas maganda. Natikitan niya na. Huwag na kayong ano dyan. Nagpalipad yun sa akin. Magpalipad kayo. Uwi na, may nanalo na. Umuwi tayo. Apat lang tayo naglolokang dito. Even, may 8 tayo. May 8 million in the house. Nakakagulat. Sino yan? Sana all may mahal. Oo nga sana nga may mahal. Samantalang ako wala akong mahal. Host, hindi ko alam kung anong mic ang may something o ikaw. Baka ikaw. Baka ikaw may something. Wala naman something to, Ano bang may something dito? Pinaglalaban mo, Pag ako nanonood, wala na. Ayan, mega shoutout sa 8 million in the house na hindi ko alam kung sino sila. Ayaw nila magpakilala. Ayun! Mega shoutout Master Denon, Silip ulit host. Ilan na bang ulitin niya? Siguro dami na. Ayan, mega lang shoutout kayo. Soothing Music. Hello po, host. Pakitulong, host. Maka 100 lang sana galing po. Ilang ka na ba, Soothing Music? 4 tayo, pinagtitripan natin, Mel. Naghanap ng ng kakampi. Ang Aldrin, naghanap ng kakampi. Pagbubuhulin ko pa kayo. Master Denon, magana nga mata ko. Bakit? Sa dami ng kuliti. Panay ka kasi silip. Yan tuloy. Nandito pa ba si Daddy Alex? Wala na. Kala mo nag-stay yun? Parang wala yun, nawawala agad. Ikaw nga may something eh. Wala akong something. Ano bang may something? Puti na lang si Men. Ayaw, pinasin mo si Men, ni Master Denon. Ay, uy, nawala naman si si El Shooting Music. Ilan na nga siya? Master Denon, anong problema mo? Nawala siya, bakit? Hindi ko na alam kung bakit. Ay, 81 po host. Ang kailangan mo is 19.
Ilan ang mga ano nyo dyan, ninja? Ano, Mac Aldrin, ilan yung sa'yo? Ilan yung ninja mo? Baka naman may pag-graduate natin si si Suting. Isa. Wow, ang dami. Ang dami mo, Mac Aldrin. Hindi. One. Oh my God. Sing. Mel! Wala naman, Mel. Kinakamusta man kita. Peace tayo. Pastor Denon, si Daddy Alex, ano po, matandang galayo. Wow, makamatanda naman to. Ganyan talaga kapag may anak na. Anak mo na ang unahin. Bago ang YT, yan. Present host. Wait lang ha. Di ba, Mel, ilan yun sa'yo? 6? Sa akin, i-open ko yung isa. Kasi yung isa. Try ko i-open yung isa. May 5 ako dito. 11. Sino pa yung meron dyang meron pang ninja? Para malaman natin tulungan natin si Elsa shooting music. Kung ilan lang yung kulang niya. Para naman maka 100 siya. Sige na. Pero 8 billion tayo dito pero parang ilan lang tayo? 1, 2, 3, 4. 4 lang tayo. Asa si Benta? See you na lang mamayang gabi. Gusto ko ngayon, Master Denon. Sige na nga, alis na nga ako ulit. Panay ka alis. Panay ka alis. Hindi ko pa nababalik ninja ko eh. Naalis ko lahat ng sapon. Bakit? Ba't may naalis? Ilan yung sa'yo, Mac Aldrin? May 5 ako dito kay Mel 6. 11. Kailangan niya is 19. O kung meron ka dyan 10, ang pangalan nito? Nasa si El Shooting Music. Pakiunahan mo na yung nakapin. Pakadikitan mo na yung nakapin. Tapos, sana siya? Kaya pakalat-kalat na main ko ngayon. Wow, sana all pinapakalat. Wala nga, kulit. Sabi, nalis ko lahat. Nakulit. May tumawag na naman kay Benpax. Kaya nga, nawala eh. Buti pa siya, may tumatawag sa kanya. Samantalang kay host, wala. My gulay. Iniwan tayo bigla. Wala malang pasabi. Narito ko. Ay, di ko pala naubos yung ano ko.
Pababa mo na ng bahay niya. Nawala nga rin eh. Ayaw yata Broadway. Bala siya. Eto na lang. Ibababa ko to. Tamsakan lang. Patamsak lang ako. Kasi magla-live yun mamaya. Patamsak ako nito. Patamsak. Hashtag lang, Teddy. Ayan, paano muna ako? Patamsak muna ako ng binaba ko. Tapos mag-hashtag lang po kayo ng Teddy. Ayan. Sige na. Di kay kalembang natahos. Ayan. Sige. May nag-chat naman sa'yo na. Sana may nag-chat, Mel. Pakitamsakan muna yung binaba ko. Tapos mag-hashtag lang kayo ng Teddy. Sige na. Titignan ko kung sino pumunta doon. Soothing music. Patamsak muna ako dun sa binaba ko. Tapos. Ito po yung binaba ko. Yung binaba ko, Soothing music. Titignan ko kung may hashtag kayo doon. Hashtag kayo, Teddy. Para alam niyo nang galing kayo dito. Supalong. Isa pa lang nakita ko doon. Si McAltrin. Soothing music yung binaba ko, pakitamsakan, tapos hashtag ka, Teddy. Mel, patamsak ako ng binaba ko. Kanina, 8 tayo. Yung binaba ko, backread ka. Mag-hashtag lang ng Teddy Abalo. Dalawa pa lang kami doon ni McAltrin. Mega love shoutout, Christopher Bacolpol, shoutout naman dyan. Isa lang, ayan, mega love shoutout. Christopher Bacolpol, classmate. How are you? Kamusta, classmate? At napadalaw ka sa akin. Nasaan na si Soothing music? Tapos na host, sinabang links and hashtag links. Hindi nga kita nakita doon. Silipin ko nga ulit. Baka namalik mata lang. Wala nga. Wala ka doon. Ang kulit no? Wala. Ito yung binaba ko, ha? Hashtag lang kayo ng ganito. Labas mo na ako, host. Ayan, sige, McAltrin. Salamat. Teka, puntaan ko na. Ito, Ayan yung binaba ko. Ayan.
Pendax TV, paano ako patamsak ako ng binaba ko? Lagyan mo lang ng hashtag Teddy. Ito Christopher Bacol, always po ako nanonood ng live mo sana. Ayan. Maraming salamat. Parang lagi naman ako nagla-live. Minsan lang ako mag-live, classmate. Capitol, ayan, nag-hashtag Teddy ka lang, tol, ha? Copycat. Copycat. Hey, nagano ka na? Mel? Nagtamsa ka na, Mel? Tignan ko, Wala ka pa dun, Mel. Di pa kita nakikita dun. Ayan, 3 lang kami dun ni Alvin. Tapos yung isa, naligo na yata. Hindi na alam ko saan nabalik. Ayun, nakita ko si Ben Pax doon. Ikaw Mel? Ang bagal ng net ko, Kaya pala hindi pa kita makita doon eh. Kala ko na wala ka na. Naligaw ka na ng landas. Panis na yung milk tea mo. Hindi pa Hindi mo basta-basta napapanis ko. Bukas siguro mapapanis ko. Uy, Mel, tatamsakan mo na yung binaba ko. Hey, Malulubat ka pa. Kainis naman to. Mag-hashtag ka doon para makita kita. Hashtag ka ng Teddy. Kakatamsak ko lang. Nag-hashtag ka doon. Ang sakit ng kamay ko. Ayan, nakita doon. Thank you sa mga tamsak nyo. Oo, sino pa ba? Si Inday Tep. Tamsakan na. Nawala na si L shooting. Na-loading daw siya. Bahala siya. Doon na lang natin siya papuntahin kay Inday Tep para mamaya. Doon na lang siya pag-graduate sa 100 niya. Di ba? Kasi 4 lang tayo dito eh. Hindi naman tayo makakapag-graduate ng The way you cry.
Ayan, shooting music, back daw. Back to normal. Pag-graduate mo ako, 1 lang 1.5. Parang ang dami naman natin dito. Kung mag-graduate ka ng 1.5, tingnan ko nga bahay mo. Toroy. Kailangan po 160. 160 pang banana. Mil. Galing ka in if that na. Sa kapag galing el shooting, sabi ko punta ka sa Binabako. Yung Binabako. Binabako ba? Si Bunso, puntahan ko din. Ika. Kasi bagal pa nito eh. Sino Bunso? Si Bunso, puntahan ko din. Teka, kasi mabagal po nito. Sino Bunso? Sana all may Bunso. Kay Boss Batista na lang ako magpapagraduate. Malakas ako dun. Hindi ikaw na malakas. Ikaw na. Kami na mahina. Nasa night boot niyo po ako. Bakit nandiyan ka sa night boot namin? They're shooting music. Ay, mega love shoutout kay Bibon New Zealand. Ayan. Ay, mali yung pindot. Zile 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 yo ladkyal mile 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 pe mic. Mahina ako dito eh. 160 lang din, hindi pa kaya. Wala nga akong 116 banana. Hindi pa kita kayang mag-graduate. Bahala ka dyan. Doon ka na lang kay boss mo. Di ba nga sabi mo malakas ka din? Sige nga, kailangan boss. Graduate ka na. Tignan ko kung saan yung malakas ko. Malakas-lakas ka pa dyan, ah. Ay, nako. I did. Mega love shoutout P. Asbag. Si Tres Jules to. Yung mga pangalan. Be Asbag. Bye. Puntahan ko na si boss. Abangan ko na. Lugi dito. 3 hours na ako dito. Walang dagdag kahit isa. Paano ka madadagdagan? Sige, nagbababa dyan. Parang kasat-sat dyan eh. Wala talagang dadagdag sa'yo. Alam mo namang onti lang tayo dito.
Tawagan mo yung mga kapitbahay mo dyan. Para madagdagan tayo. Patawa ka rin ito, Medal also. Ay. Kainis na charger to. Ano pa host? Dan ka na baba mong bahay. Nag-hashtag ka, Teddy. L shooting. Tapos hindi pala natin didikitan. Ano? Pinadikit yung lahat ng ano. Pinadikit yung mga nasa taas, tapos binaba. Tapos hindi natin siyang didikitan. Hirap na hirap siya sa ano, Sigman. Ayan, may galap shoutout, Chelsea baby. Sana all my baby. Baby ko. Pero wala pang pumapasok sa akin kasi hindi pa naman ikaw dinidikitan. Ano ka ba? Stay put ka lang. Putol dito si L shooting. Pinadikitan lahat. Tapos walang dumikit sa kanya. Uy, joke lang ha. Didikitan ka sa super music. Bibigyan ka ng 5. Kaso hindi kita magpapagraduate dito. Ayan, mega love shoutout, Perles Chelsea B16. Ayan, may Perles. Sinalangan. Umpisahan mo na ano, Mel Alonso, idikit yung 6. Baba ka ng bahay mo, L shooting, ano wala. Ano ka lang dyan ng Teddy. Uy, L shooting. Pinadikitan mo lahat, tapos walang bumalik sa kanya. Siya ang may kailangan eh. Oo nga eh. Tantarantan. Tantaranran. Tantaranran. Sabi ni Ben Fox. Asa na siya? Ano ba naman niya? Nawawala kasi. Ibaba niya na lang yung ano niya. Bahay niya para maidikitan natin. Siguro tulog si ano? Si Inday. Kasi wala pa siya hanggang ngayon eh. Sweet boy. Banas. Sweet boy eh, pero banas. Ayos ang host dito. Ayos na ayos talaga. Ay, taran. Inday, mega love shoutout, sabi ni Vectox TV. Kawawa naman si El, shooting, nahirapan nasa signal, wala pang bumalik.
Uy, akit na kasi kayo. Ayaw niyo umakit sa akin. Bala kayo dyan. Ako na lang aakyat. Ayaw niyo umakit sa akin? Bala kayo dyan. Ayan na si Bebe Spartan. Ayan. Ayun pa lang, maraming ano si ano, mapapagraduate yan ni Treschiel, si El, kung magko-comment siya dyan. Wala pa rin siya hanggang ngayon. Saan ka aakyat, Tol? Dito, sa bahay namin. El, sa susunod, huwag ka maniwala. Pag sinabi sa'yo, nagigitan mo na yung nasa taas. Ano daw? Hindi ko naintindihan. Sa susunod, huwag kang maniniwala. Pag sinabi sa'yo, nagigitan mo, muna yung na nasa taas. Ayun. Nag-gets ko na. Ang hina ng IQ ko. Akala ko sa puso ko, muhugot si Benpax. Hindi niya daw mabunot. Slow si Puso. Sabi ko tawa. Kaya kadami. Sinabi ko na nga slow ko eh. Inulit mo pa? Tatay Vivo 84. Ayan. May dahil. Zile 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 yo ladkiyan mile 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 pe bhai. Buti pa siya. Ang slow. Ulit-ulit. Sinisipon na ako sa milk tea. Makasipon pala yun. Ayan na yung shout out selfie sa Spartan. Nabubulol ako. Sa mga pangalan. 100 tawa, sabi ni Benpax. Ano ba yan? Paano kang hindi sisipunin? Panis na. Pakiconnect yun. Ang panis pala nakakasipon. Now I know. Inday, sabi ni Benpax. Inday, Inday. Tawa ka ngayon. Tumawa ka, no? Sabi ko sa'yo, tumawa ka eh. Yorme ng New Zealand. Ayan, no? Zile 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 yo ladkiyan mile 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 pe bhai. Wala naman si Inday nasa puno. Inday, si ano yan? Si Treschiel, tawag sa tawag ni Benpax. Ayan! Mega love shout out Treschiel V60. Zile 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 yo ladkiyan mile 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 pe bhai. Ayan, Ninuno! Ninuno sa punso.
Pero matangkad siya. Ayan, napansin na rin ni Inday, sabi ni Bex, Bentox. Siyempre, sa laki mo ba naman yan, di ka makikita. At di ka mapapansin. Pero niluno ka. Busy ako pagtusok ni Nuno. Pakitusukan na rin yan, Trust Chef. Rapi Tulpo ng New Zealand? Wala na din si Rapi Tulpo. Zile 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 yo ladkyal mile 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 pe bhai. Kung may Rapi Tulpo ng New Zealand, di may ano din. Ano yun? Tolpa? Babae ba? Host, bakit nag-LS ka? Bakit nag-LS ka pa? Wala naman nadidikitan sa amin. Wala nga tao eh. Bulol talaga. Bulol nga ako, bulol. Mel, kung marami lang tayong tao dito, maraming didikit sa'yo. Eh, wala tayong tao. Manahimik ka dyan. Party people, ladies! Ano? NSC? NSC? Zay pala. Ay, ang daming tusok ni Tres. Hindi ko mapapantayan yan. Ilan lang tusok sa akin. Mga 5. Nasayang oras, mag-yung ka naman. Naka 3 hours na nga ako. Kalain mo yun. Sa 3 hours, kayo lang din ang kasama ko. Bella, tawa tuloy siya. Siguro kinakabagan na yan si Benpox. Kasi kanina pang tawa ng tawa yun. Gusto yata ulit mag-asawa. Totoy Vivo 57. Ayan. Bingo. Akalain mo yun, 3 hours na walang nangyari. Ano ba gusto mong mangyari? May gusto ka bang mangyari? Ano ba yun? Tawa ng tawa to si open pa. Pluggy B. Sana ang daming ninja. Alam mo yun, may tumuwad sa akin. Hindi man lang siya nag-present. Natutuwad siya. Siguro si El yun. Akala niya binudol natin talaga siya. Sumakit tiyan ko sa'yo. Bakit? Ano ba ginawa ko sa tiyan mo? Sometimes chills. Sometimes chills, ha? Hirap. Sometimes chills. Bulol talaga.
Hindi na haha, hu hu hu. Tinuwaran tuloy ako ni El. O kasi Mel eh. Inaway mo. Binudol mo nga talaga. Ano ba nakain mo, Mel? Starbucks? Kumain niya ng Starbucks, kaya ganyan yan. My Omri Tucson. Ang liit siguro ng dila mo, kaya bulol ka. Bakit nakita mo? Bakit sa'yo mahaba ba? Ikaw na hindi bulol. Bakla siguro yung nakatuwad. Oo, bakla yun. Kasi ang mga bakla tumutuwad. Kinakain ng Starbucks? Oo. Bakit? May sa Starbucks ba? May ano lang? Iniinom lang? Ipagkain mo sa Starbucks, no? Anong akala mo sa akin? Hindi ko makain doon? Ayan, may kalang shoutout po. Ano? Boss Chelsea. Spartan and Chelsea. Iinom yun. Iniinom yun. Ano ka ba, Mel? Meron mga pagkain sa Starbucks. Hindi lang naman ang iniinom ano, no? Ngayon, tatawa ka. Kasi nga, totoo, di ba? Uy, may 9 million in the house tayo. Sino kaya yan? Oo, alam ko, meron. Alam mo pala eh. Ang lakas mo ngayon ah. Siyempre, minom ako ng milk tea. Paano hindi ako lalakas? BG, sabi ni May Omri. Ayan, thank you, Tresya, sa mga patusok mo dyan. Five sa akin dyan sa 9 million. Sana kung may 5. Naka-BG. Totoy Bibo Nation. Totoy Bibo Nation. Zile zile, zile zile yo लड़कियां मिले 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 पे भाई Hindi. Yabang mo, Mel. Dinelete yung message. Ayaw daw ni Nightboot yung malaki daw. Bilog ang buwan. Mega love shoutout po, Yorme. Sabi ng anak ko, Tol, parang ka daw lalaki. My godness. May lalaki ba mahabang buhok? Ay, oo, meron pala. Dinidelete ni oh, yeah, na time out tuloy. Dinidelete ni Nightbot. Yung mo. May jacket ka kasi. Mag-jacket ka. Ay, sorry naman. Akala ko ayaw mo na ng jacket eh. Char.
Ay, oo nga pala. O, bakit nga pala di ako nagja-jacket? Tamad host. Ano pa yan? Tamad ako mag-jacket. Tapos, kami sisisihin mo po. Ano yan? Meron ano ka ba si Daddy? Alex? Oo nga pala. Oo nga. Diba nabawi ko nga? Oo nga eh. Umabot nga sa puso niya. Sumbong na kay Daddy Alex. Masalamat ka, wala dito yun. Grabe naman yung mata ng anak mo, ano, tol. Naman mukha akong lalaki. Meron ka ng jacket, ano, tres. Kaso yung iba, hindi ko na nabigyan. Nagalit si Naikot. Pinagbubura. Huwag ka maingay, sa atin lang yan. Mamaya nandiyan na yung agad. Alam mo naman yun, bigla-bigla sumusulpot. Parang kabuti yun eh. Malabas na lang bigla. Nga, ano? Nga nun sabi ng anak mo para ka daw Barbie. Ano pa talaga? Lalaki o Barbie? Niloloko mo ba ako to? O nagkakalokohan tayo? Maglokohan lang tayo? Kabuting matanda. Submong talaga kita. Ang harsh mo ah. Barbie lalaki. Grabe kayo ah. Oh, okay. Bakit kaya niya ang card? Ito nga isa. Nakakainis naman ito eh. Ang harsh mo. Ang silaw, ang silaw ba to? Malabo po yung mata ko. Kapag malayo, hindi ko siya makita. Kaya kailangan malapit lang. Para makita ko siya. Parang kami malabo. Malabo na ba kayo? Kasing labo ng alin? Sakit ng mata ko sa'yo, host. Bakit? Inaano ko sa mata mo? Di ko naman inaano yung mata mo ah. Ba't mas masakit? Kami rin, malabo. Mogot si Mel. Kami rin malabo. Sino?
Tres gels, busy. Busy ka? Tres? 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 Alam ko, busy ngayon si Tres, ano? Yes. Kasi Saturday eh. Akala ko ba, Mel, tinanggal mo na yung ano? Saturday. Yung ilaw mo masakit sa mata. Inaano ka? Parang ako kukunin ni Lord eh. Sobrang liwan. Namiss ko si Beyonce. Namiss mo si Beyonce parang kagabi lang. Maglalabuan tayo dito. Mamaya ba, no, tol, mag-ano ka, mag-ELS ka. Nagdikita na ba kayong dalawa ni Mel Alonso? Hindi pa nagpaparamdam mula kaninang umaga. Pag Saturday, busy talaga yon kasi marami siyang ginagawa. And gabi na siya nagkaano. Alam mo na, gabi na kasi pag bukas ay off niya. Doon siya babawi. Oo, tol, punta ka ha. Oo naman. Mamayang gabi. Anong oras ka naman nag-open? Pero nag-ano ka, nagsa-silent LS ka. Nagsa-silent LS ka? Tulungan ko nga para matapos. Puntahan mo siya sa ano? Sa Hong Kong. Ako lang di mahal ni Mel. Ala ka. Ako lang di mahal ni Mel. Sabi ni ni Tres Chels. Mahal ka niyan. Kain tayo, Tres. Ano yan? Kinakain mo. Milk tea tayo, pero paubos na. Di mo daw siya love. Mel. Ligo muna ako, tol. Wag. Sayang tubig. Benpax, wag. Sayang ang tubig. Sabi ko sa'yo, Chel, hindi ko man mapakita love ko sa'yo, paparamdam ko na lang. Ano daw? Sabi ko sa'yo, Chel, hindi ko man mapakita love ko sa'yo, paparamdam ko na lang, awi. Anong klaseng paramdam niya? Ang baho ko na, naamoy mo? Sana all. O sana all, maligo ka na, uy. Meron ba akong ano? Meron ba akong harang? Sabihin mo lang, Chel. It one way ako makakabawi.
Tres. Sabihin mo lang daw. Pa-English pa eh. In what way ako makakabawi? Three oras na ubos ang milk tea mo, Ted. Ano? Oo, ang laki kasi nito. Ang laki niya. Kaya ang tagal ko siya maubos. Akala ko ba maliligo ka na? Habang naliligo, nagsiselfone. Madalas ang ginagawa. Bakit ka Parang puso ko, malaki. Anong malaki? Malaki. Nakita mo ba yung puso mo? Sana'y di na aking mahalin mo daw siya. Ano yun, ma? Mahalin mo lang ako, sapat na Mel. Anong klaseng mahal yan? Mahal na mahal, mahal na mahal. Mel! Tawag ka. Benpax! Puso ba talaga ang malaki? Ay, ano ba yung malaki? Puso lang ba ang malaki? Benpax? Kung may malaki pa. Ninuno, aba, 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 aba. Yan ko, malaki din. Lahat malaki, di ba, tol? Love naman kita, Charles. Totoo. Thank you so much. Oh, love ka naman daw eh. Love, love, love. Inday, peace, Yahoo. Thumbs up na. Di man lang sila. Sila pumunta sa akin. Taray, taray, taray. Taray.
Pababa na yan, malaki na yan eh. Pwede nga, ramdam mo ba, Tres? Hindi ko maramdaman. Madaming malaki kay ni Nuno. Name it. Isa-isain ko. What's the indoor? Sabi ni Ben Fox. Isa-isain mo nga daw. Makaligo na nga. Ayun, maligo ka na nga. Kulit mo din ni Nuno eh. Lalagay kita sa punso. Mahal na mahal, yan ang damdamin at puso'y nararamdaman. O bakit ganyan? Sana pag-ibig na lang ay magpahingahan. Huwag pababayaan natin. Isa-isahin mo. Isa-isahin na yan. Ba't ayaw mo ni Nuno para alam ni Mel? Saka tayo-tayo lang, oh. Sige, Mel, kahit di mo mahal. Ay, sige, Mel, kahit di mo mi mahal. Ayan. Magsimula tayo. Hoy, host, magbasa ka. Malaking tenga. Malaking ipin. Pangmalakasan ng labi. Ano pa ang malaki? Bukod doon. Malaking Adam Apple. Malaking Adam Apples. Lalaking lalaki. Grabe ka naman, Nindoy. Kapal ng braso. Parang tutumba ng... Malaki ang panga, sakop ang bibig, hahalikan niya. Ako ang magme-mention ng pinakalas na malaki. Wow, si Mel. Siya yung pinakalas. Matangos ang ilong na medyo malaking utos. Kaya masarap yung magluto. Ayan, mega lang shoutout. Sekretary. Hintay Tef. Ako na ang napagtripan. Malaki ang tiyan. Parang may kabag. Maliit ang butang Maliit butang ilong ko. Di ko nga mapasok daliri ko. Charles Mel, mega love shoutout, sabi ni Inday Tef. Mega love shoutout, Inday Tef, sabi ni Mel Alonso. Ben Fox, mega love shoutout, sabi ni Inday Tef. Malaking utong ni Nuno. Parang pasas. Inday Tef, sabi ni Selby 16.
Mel Alonso, lahat na pumapasok pag mention ni host bulong. Huwag mo nang pansinin, Mel. Napansin ka talaga. Manahimik ka dyan. Bakit may utong? Malaki daw utong ni ano? Ni Benpax. Oh my God. Malaki yan siyang para may kapag. Ako na nagpagtripan, Inday. Malaki pa. Malaki pa parang luya. Benpax, tumatawa si ano, Inday Tep. Kagigising mo lang, sis. Benpax, maligo ka na para makatakas ka. Malaking puwet, parang pat. Lahat na malaki. Walang pinaglagpas si ano, si Tol Benpax. Lahat yan malaki. Simula sa ulo hanggang paa. Ikaw na ang last best, di ba? Bilisan mo na may ano. Bilisan mo na Benpax. Nakuyog ka na. Oy, Mel, ikaw ng pinakalas. Ano yung pinakamalaki niya? Ano yung pinakamalaki? Mel, yung laat. Anong laat? Yung laat, ikaw na magsabi. Ikaw na daw magsabi. Last. Ikaw na daw magsabi ng last. Okay lang, love ko yan si Inday Pes. Yaw. Hindi talaga siya naligo. Malaking tuhod, parang may rayuma. Ala, sakit sa kamay ko. Malaki ang 4 letters. Mel, yung pang-last na nakaligo na nga si Nuno. Hindi ako makaligo. Parang ayaw niya bumitaw. Ayaw bumitaw ni Tolly ay eh. English ba, Mel? Tagalog, Mel. Gumagalaw ba ito? Gumagalaw yan. Ako na magsasabi, Tres. Hindi gumagalaw yan. Naugat na ito. Para puno yan. Tayo, sabi niya wala lang. Pinahihan niyo, 1 word, 4 letters. Babalahin mo ba? Ate! Babalahin mo ba, men? May bonus pa ito.
fountain. May kapal ba itong bilog? Ang sakit ang tiyan ko, uy. Ilang, ilang bilog. Yung butas, parang, yung butas ba parang hiwa? Nasa gitna ng dalawang bilog. Mahaba ba ito? Kalupit, uy. Yaw, alam na alam ni Inday, nakahawak na siguro ng ganyan. Humahaba pag galit. Alam na, alam na. Umibiglas ba ito pag humahawak? Ang daming clue, hindi niyo pa mahulaan. Madulas ba ito minsan? Uy, ang sakit ng ano ko, tiyan ko eh. Minsan, lumalabas ba minsan? Ah, may lumalabas pa minsan. Minsan, sumisilip. Wala na, Jikas! Makahula, unahan. May premyo. Yung dalawang bilog, magkaiba ng size. Naku po. Ayan na, may premyo na tuloy. 100 Gcash daw. Hulaan mo na, Benpax. Para ikaw manalo. Yung kaliwa minsan ba ang malaki kaysa kanan? Magkaiba ng size pero parehong lang. Hoy! Sanay na sanay. May balat ba ito? Meron. Ng ano? Wala na si Benpax.
Puro balat. Out na ako. Puro balat. Minsan ba kulay brown? Andiyan ba pala si Gwen Pam? Ay, puro kayo kalokohan. Yung bilog ba parang itlog ng pugo? Walang nanalo. Walang makahula. Hindi mauhulaan yun. Ang hirap ng bigkasin. Ala pa rin makahula. Walang makakahula niya. Hindi mabibigkas yan. No winner na nga. No winner na. Dami na nga ang kulo. Ayaw ko na, sabi ni Bentox TV. Hindi siya tuloy nakaligo. Di lalo tuloy siyang mabaho. Minsan ba magubat? Baka gubat. Hukaan mo na house. Anong hukaan ko na? Minsan ba parang lugon? Ano yung lugon? Waitress, ano yung lugon? Hulaan ko. Ang hirap bigkasin nyo. Baka magulo lang ako. Bahala ka dyan. Minsan nakaupo siya, minsan nakatayo. Yun ang tawag ng lugon. Kaibigan ni Ligon. PM sent. Gusto rin ni Mel. Gusto niya PM sent. PM nyo kay Mel. Kung ano ang sagot. Gusto niya malaman. Kentax. Ano ba yung tinutukoy niya? Walaan mo na dali. May 100 pesos ka premyo. Alam na lang nila. Ay. May papili pa si Mel. Ang hula niya kaya. Gusto ni Mel, private. Parang walang nakakaalam. Kaya i-PM niya na sa kanya. Ito ba pag may lumalabas, malata at malambot na? Pag hindi sagada.
Kapag malanta, kapag malata at malambot, wala siyang gana. Thanks sa pag-pin homes. Ayan. Welcome. Hindi ka. May premiere yan, mama. Mamaya na yung premiere mo, no? 8:30. Minsan naman tuyot ba? O ito. Oo, pag hindi binabasa. Tuyot na tuyot. Nasasakal ba ito minsan? Nasasakal ba yun? Kala ko nananakmal yun. Nawala na si Mel. May nag-PM na talaga sa kanya. May nanalo na. May pinapasukan ba ito kahit online class? Walang pinipili yun na online class. Walang pinipili, Tres. Parang hindi alam nito. Ano ba yun, Ton? Sabihin mo na. Pag sinabi mo, may premyo ka. Na kay Mel. Ayaw gumana na naman, sir. Ang brand ba nito, Pure Foods? Oo. Malapit na. Nawala si Mel. Bigla naglaho. Hindi mo lang tinapos. Sabi niya hanggang ano daw siya, pinakalas. Bakit? Tayo pwede di nagtagpo pero di tinadhana. Wala na siya. Budol si Mert. Oo, budol yun eh. Biglang naglag. Bigla nang iwan. Wala pa nga sumasagot.
Nawala bigla. Siya kasi nagpa-price. Siya kasi nagpa-price. Nawala na rin si Tol. Siguro nag-PM na yung dalawa. Baka nanalo na si Evan. Hoy, Mel! Pudol! Ayan, thank you, Sis Inday. Magpo 4 hours na pala ako. Ang galing. Sa 4 hours. Well, sa 4 hours, maraming sumilip sa akin. Maraming dumaan. Maraming nang iwan. Nang iwan sa ere. Kanina dami na ganyan, panay silip. Silip lang. Asan na si Mel? Mel? Mel, where are you? Hindi tayo pwede. Ayan na, si Mel, andyan pa pala. Nanalo na ba? Ayan na, ang nagputol. Dumating na. Nag-heart-heart. Nanalo na ba si Benta? Hindi mo naman agad sinabi sa akin. Hindi tayo pwede. Tinatagpo. Pero dito. Sino nang iwan sa ere? Ayun, nasa ere na. Hindi na namin nakita. Ikaw, nang-iwan ka na lang ng ilang minuto. Wala siya ng konting oras. Nagpalipas oras mo na siya. Kasi daw wala daw kong nahula. Wala daw ng hula. Ayan, mega love shout out in the chat. Hindi tayo pwede. Tinatagpo. Pero dito. Ala na sinuno. Ala na sinuno aba. Nagano naligo na yung tuluyan na naligo. Sana umulan ng init. Sobrang init nga talaga ngayon. Hindi yung init. At least bumalik ako agad. Siya, sabi ni Mel Alonso. Sana all bumabalik. Sana all bumabalik. Ikaw, host. Ikaw ang nagpa-premyo?
Ikukuyo. Ikukuyo nagpa-premyo. Kaya nga bigla ka nawala eh. Sis, wala kang harang. Hinahanap ko. Hanapin mo. Nawala na siya, no? Kasi nagkantahan kami kanina. Kaya nawala si Harang. Ayan tulo, may copyright zero. Nawala si Harang. Okay lang yan kasi may nagpalipad. Sa pagkanta ko, may nagpalipad. Tago-tagoan ang peg ni Harang. Oo, nagtatago siya. Kala mo? Hindi siya magpapahanap sa'yo. Hindi kumanta kasi. Meron namang harang ah. Ah, meron. Okay. May harang naman pala eh. Akala ko wala na talaga. Baka ayaw lang sa'yo, sis Inday. Ayaw mo nun, nakaiwas ka sa harang. Ayaw pahuli sa akin. Ayaw mo pahuli sa'yo. Natakot daw. Wala talaga. Ako nga, itatry ko nga. Hindi tayo pwede nagtagpo, pero titig hindi tayo wala talaga. Bakit wala? Wala rin sa akin, Tres. Bakit? Hula. Ano to? Hulihin ko lang. Refresh ko din. Bakit wala sa akin? Sa akin wala pala. Ayun, wala pa rin. Hindi tinatanggap talaga sa akin. Ayaw talaga ng harap. Ay, tignan mo nga pala kung may ano ko. Ang dami kong siguro kapal. Kanta ko ng kanta. Oo nga, may copyright. Copyright! Kanta pa more. Bakit wala sa inyo? Wala kwenta yung ano namin, cellphone. Ayaw na cellphone ko. Wala pa rin. Bakit wala sa inyo? Buti pa kay Tres meron. Hindi kanina, meron yan. Meron yan kanina nung ano ko nag-live. Kaso nung, siguro nag-ano ko nung kumakanta na, nawala na kasi may copyright. Ang dami mo sinasabi, host. Narinig ko lahat.
Wala akong sinabi, oh. Wala sa akin, Musit. Palit na nga ako alagad, eh. Ayan, may shoutout ni, secretary ni, ni Inday. Oh my God, oh my God. Pag sa akin, wala talaga. Beti lang. Dilig lang ako halaman. Wala sis. Hayaan mo na si Hara. Check ko. Sige. Lagi na lang ako walang harang din. Pati yata yung ko. Tres yung ko din, yung premiere ko. Kung may harang na yun ba? Hindi tayo. Lolo. Malulobat yung cellphone ko. Ayoko pa mag-out. Pero mag-out na ako. Malulobat na isang cellphone. Try ko nga dito sa isa ka. Wenta to eh. No. Like I live without you. Hearing it out. Ano ba yun? Ano ba yun? Stream yun. Wala naman nanalo, host. Wala nga. Wala nga nanalo. Kasi ayaw nila. Nakalimited ka. Oh, may copyright yan. Nagkaroon ng copyright kasi may mga kanta ko kanina. Nagkaroon ako ng copyright. Dalawa na kami, oh. Charot. Ay. Shame. Pagayin ka na, host. Walang tao. Ano tingin mo sa sarili mo, hindi ka tao? Mamaya na. Gusto ko pa nga eh. Pinapa-out mo na ako. Ngayon nga lang ako nag-LS eh. Pinag-out mo na ako. Sama mo sa akin, eh. Alam mo yun. Oh my God. God.
Ayan! Ang init. Pinatek sa electric fan. May harang! May harang na? May harang! May harang na? Uy, grabe siya. Inayos ko na Mel. Meron ng harang sa akin. Meron ng harang daw sa akin. Inayos ni Trefchels. Lakas ng post. Late pa sa mo host. Inayos ko kasi nalobat yung isang phone. Pinalit ko sila. Pinagpalit ko. Pinagpalit ko na sila. Sa putes. Nalaglag. Bumagsak tuloy. Nagalit. Energetic si host. Oo, hindi ako pumasok eh. Bukas. Kainis lang ito. Uy, dito na may ulit. Ayan, mega love shoutout, Master Denon. You here? Silip ulit? Silip ka ulit? Naano kasi? Nalobat at go. Okay ko. Nalobat. Oo, silip lang ako ulit. Bala kang sumilip dyan, Master Denon. Silip ka lang, Master Denon, ha? Nahulog si host. Lagyan ko nga ng Lagyan kita ng jacket.
Wala akong tugtog eh. Guys, pag malayo deliver ko, silip lang. Lakas ng boses mo. Sulitin ko na yung LS ko kasi hindi, 'di ba? Ilang araw ako hindi nag-LS. Ayaw ko ng host, maraming sumisilip, mahirap pag wala. Ayaw ko ng silip. Magkakaroon ka ng kuliti niyan, Master Denon. Panay ka silip. Pwede bang magbaba ng bahay? Hindi kakasya yung bahay mo dyan, Master Denon. Kung ibababa mo. Inayawan na nga ako ng kuliti eh. Sa kakasilip, nagsawa na. Buti siya nagsawa sa'yo. Ako nagsawa kakasilip ko. Sige, hanggang bukas tayo dito. Sige, Mick. Oo nga, sabi ni Mr. Den. Mr. Den. Sulitin ko na ngayon. Para bukas ulit. May gagawin ka ba, Mel? Mukhang naiinip ka na. Oy, Mel! Nandito pa sana all laging nandyan. Ha? Oy, si Mel, nandito pa. Sana all laging nandyan. Lagi talaga nandyan yan. Nakasupport lagi. Sige na ulit. Bye. Aalis na naman siya ulit oh. Sige, Master Denon, ingat ha, ingat. Ingat sila sa'yo. Adieu. Aray, naku. Namang minamahal. Sige na ulit. Sige, ingat-ingat po, Master Deno.
Hindi? Mag tayo. Walang kuryente hanggang 5 bukas, kainis. Bakit? Bakit? Ano meron? Ba't wala kayong ilaw? Ay, kuryente pala. Walang kuryente hanggang 5 bukas, kainis. Bakit? Sa lalim ng puting hirap, sa hirapan, sana all. Sumakit yung lalamunan ko. PG, sabi ni Trust Charles. Sige lang, BG, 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 BG. Pinasok ko. Wait lang, Chris. Sige lang. Sige lang, Chris. Bila. Sarap ng mangga with alamang sis. Oo, favorite ko yan. Aloy, nakakapaglaway pag ganyan. Marami na ngayon dyan sa ano nyo, sa Pangasinan. Marami ng ano dyan, oh, bunga. Pag ganito kasi ano eh, mga May, di ba? Marami na dyan sa inyo. Oo, nakakamiss yung ano, mangga. Favorite ko yan eh. Walang kuryente, may aayusin daw, 7 to 5 a.m. Ay. Seven to 5 a.m. Kainis. Simula ngayon? Simula ngayon, sis? Tamis, sis. Oy, nakakaingit. Pero hindi kasi ako pwede pag ganitong ano. Hindi ako makain pag ganitong ano, katag-init.
Kasi ano daw? 7 a.m. to 5 p.m. Bukas. Hindi ako nakain ng mangga pag ganitong season, pag tag-init. Ay, kasi nagbubunga araw ako, kaya hindi ako makain. Pag na lang, pag hindi na masyado mainit, ayan, kumakain talaga ako ng mangga. Di ka makakapag-live bukas. 6 ka, di ba? 6. Lipstickan ko yung aking para akong ano. "7 p.m. to 5 p.m." Sarap. Masarap ako kasi mas gusto ko yung yung medyo maasim. Ayoko yung masyadong matamis. Tapos yung ang sausawan mo, bagoong with sili. Ayan, ang sarap. Nakakamiss tuloy. Pero ayoko munang kumain ngayon. Pag-init kasi. Buti dyan sa inyo, may ang dami sigurong puno dyan. "1K, Marvegan, manghuli ng tayo ng ibon. Sariling mati, aking ina." Magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko'y nabiha. Wala nang hinanais, di kaya kalabis. Magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila nang papatingin. Di mawari, ba't ganito nang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo? Pinaalis. Tanaw ka, para bang isang tala.
sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko'y nabihan. Wala nang hinangais, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko'y nabihan. Wala nang hinangais, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na ng iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko'y nabihan. Wala nang hinangais, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko'y nabihan. Wala nang hinangais, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag. Got it all, got my friend. Magandang dilag. Aray, aray, aray.
ikaw ang iniisip, ikaw ang lumaki ako, Oh, binibili. Gusto siya tayo. Oh, binibili. Gusto siya tayo. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Binibili kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo ng patungan. Maging reyna, parang sa mga alaman. Hindi na kailangan Maya-maya mag-e-end na rin ako. bantay. Malaparakis parang bantay. Maya-maya end ko na rin yan. Di natin to ang datingan ko pag Gawin ko. kasama ko kasalan kami. Gawin ko lang siyang 5 hours. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Good morning, anak. Yes, ma. Ganito po ba, ma? Ganyan nga. Alam mo si Riz, tuwing nilagang baka niluluto ko, lagi ko naalala love story namin ng pa.
Baby, paminawa, ining akong tahan para dili sa imo ka. Iyan sila sa aking pati, dili sa aking kasi baby love, love, love. Baby love, love, love. Baby love, love, I love you. I love you too. Baby, bakit nanira ka pirmi? Namiss ka kayo kurado. Baby, love, love, love. Baby, love, love, love. Baby, love,
Kalawang buhok. Mega love shoutout, Digital Rice. Mudya akong kalawang buhok. Makalawang naman to. Ayan, mega love shoutout. Sabi ni Inday Tep. Digital Rice. Saan na yun? Nawala na? Nawala si Mujako? Naku, umalis na si Mujako agad. Gusto ko yung kantahin yung binibini. Binibini, binibini. Binibini. Has 2-in-1 rash shield. Kontra babat, kontra kulog. Parang Covers PH. Welcome. Wah? Lakasan mo kumanta, please. Ayoko nga. Sabihan mo ako mo, Jaco. Kailangan namin ng ulan. Bahala ka dyan. Kala mo, ha? Kung kailan mag-end na ako, ngayon ka lang pumunta. Magtatapos na ako eh. Sige, hindi ako papalipad. Huwag ka lumipad, di ka kakayanin. Busy. Busy kasi. Kain tayong mangga. O parehas kayo ni Sis Inday kumakain ng mangga. Ayaw
Ayoko ng mangga. Makain ka kasi. Sana'y Siyempre, wala dyan kaya ayaw mo. Puti alam mo. Nakarating na ba dito? At bakit alam mo? Pares kayo ni Sis Inday kumakain ng mangga. Dami siguro sa inyo dyan mangga, no? Kape. Mangga with kape. Magandang combination. CR ang sunod. Ako na lang magkakape. Mangga. Kape, mangga, sarap. O, diba? Sabi ni Sis Inday. Ewan ko lang kung di kayo magtae. Ayan, mega love. Shoutout Chorex Vlog. Lawyer here. Totoo? Di nga. Loyal ka ba? Di ka nga nagstay. Host, kamusta ka dyan? Okay naman ako. Buhay na buhay, Mel. Marami kaming mangga. Sumusuko na ang kapitbahay namin, ayaw nang humingi. Ang kapitbahay na ang ayaw nang humingi, ay ang kapitbahay na ang nagsawa. Parang di ka naniniwala ah. Hindi ako naniniwala. Meron pa bang loyal ngayon? Di ka nga nagstay, loyal talaga. Marami akong saging. Pasyal ka sa LS ko. Di ko kailangan ng saging. Gusto ko yung may mag-stay sa akin. Sige, baba ko na ba? Hindi na mamasin si Hus. Sinagot ko na nga yung sinabi mo, Mel Alonso. Okay ako. Buhay na buhay. Gumagalaw ako. Hugot sis. Kailangan natin humugot. Mega love shout out. Chess.
Loyal daw kasi siya. Di ko ramdam. Nawala si digital. Kinain ng mangga. Paano kaya dito yung paiba-iba yung boses? Wala ba dito yun? Yung gusto ko yung iba yung boses ko. Yung gusto ko yung may paano. Hindi ko alam yun kung paano. Sarap manood kaso may LS ako. Ano pinapanood mo? Alam mo yun, nagpapaba ng hagdan pero hindi umakyat. Nagbababa ako. Parang hindi. Hindi pala ako nagbaba. Ba't walang hagdan? Ayaw magbaba ng hagdan. Sorry ka. Ayaw magbaba. Wait lang. Ayaw niya magbaba. Sabi nila, kailangan ang darating ang iyong hinihiling. Ay, ito na. Sino ba to? Sa akin din. Uy, gay ko na. Ay. Parang hindi nakikita yung similar. Usapang loyal, bakit? Lalang. Ayaw ng ano? Nandiyan na ba? Loyal. Ayaw bumaba ng ano. Usapang loyal, bakit? Royal ka ba? Hindi ako royal. Ayaw bumaba ng ano, ng hagdan, bakit? Bakit? Ayaw niya bumaba. Pinapababa ko naman siya. Copy. And binaba ko ni ayaw. Ako bababa. Sa baba ka naman eh. Ayaw niyang bumaba. Anong mas matamis? Mangga, asukal, o manggang matamis? E di asukal, matamis yun.
BG muna, Tres, ha? Love ya. Okay lang, Tres. Sige, love ya. Ginawa ko na nga, Jorex. Ayaw bumaba ng ng hagdan. Paulit-ulit na lang. Pero sinasaktan niya ako. Ayaw talaga. Ayaw niya. Ayaw niya sa akin. Yun yung totoo. Okay, wag na if ayaw. Ayaw nga eh. Ayaw niya talaga. Hindi ko nga siya ipipilit. Ayaw niya sa akin eh. Nawala na si Digital. Panay kain ng manggay. Di naman namimigay. Kala ko ba tapos ka na? Hindi pa nga eh. Maya-maya konti mag-out na ako. Kung magpapalipad ka. Charot lang. Ba't kaya ayaw bumaba ng screen ng hagdan? Copy. Ayaw talaga. Hus, bakit hindi ka namamansin? Out na nga. Ako, hindi mo ako pansin. Hoy, Mel, kayo na pa ako pansin sa'yo. Papansin ka. Di ba sabi mo, kamusta ako? Sinagot ko, sabi ko, okay lang ako, buhay pa. Ayan na, sinagot na kita ulit. Ano pa gusto mo? Paulit-ulit na sagutin ka? Bahala ka, iwan niyo na ako. Sanay na akong iniiwan. Sige, iwan niyo na ako. Ganyan naman kayo eh. Pagkatapos ng lahat, iiwan niyo na lang ako. Parang basura lang ang tinapon. Hugot, hugot, hugot. Aba talagang iniwan ako. Kaya na ba talaga kayo? Ay nako, pag-asa.
Dharma Hidayah Timarin kepada Buti pa si Nightbot. Di ako iniiwan. Panay siya baba ng mga bahay, oh. Ano ba yung Zile zile, zile zile yo लड़कियां मिले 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 पे भाई Ano kaya ite? Lalaro na nga lang ako. I like it, I love it, I want some more of it. Ay, ang galing, ang galing. I love it. Andito pa ako. Kala ko malis ka na. Kumakain ka pa rin ng mangga? With kape? Nag-abot ako ng mangga. Sana umabot dito. Di man lang umabot dito. Nariyan ko pa kung darama at ligaya. Hari ko di marinig ang kaba at di kaya. Catch me, I'm falling for you. Falling for you. I stay.
You still feel it, I just can't speak. You and me, I'm not just saying. I try to hide it, try to show it, the basic. How could it be? All that for you. Finally, hardly felt that I'm falling in love. Finally know how it feels. You said no, I look in your eyes. Suddenly, felt good inside. Is this really it? Or why you tell? I guess it's true. I can't believe. Falling for you. Finally, my heart is beating and I'm falling in love. Finally know how it feels to live in love. Awi, nagpalipad. Doesn't matter what thoughts of you still in my mind. No matter what I take, I really, really falling for you. Falling for you. Finally, hearts keep beating, I'm falling in love. I finally know how it feels. Ano daw? Ako saan mo, bilis? Mahangin na dito. Ulan, tawagin ng ula. Ah? Ulan, tawagin mo, wag hangin. Bakit? Matatakay ka ba ng hangin?
Hindi ka matatangay nun. Kala mo lang. Thank you sa palipad. Palipad talaga siya. Tawagin natin ang ulan. Ay, malabo ng mata. Ganyan talaga kapag pag singkit. Pinipilit pikit. Pipikit pala. Game over. Ba't ka magbasa? Pinipikit mo ang mata. Malabo ng mata ko. Ay, hindi ko na siya makikita. Ayan, may 3 million in the house. Ayan, nagpalipad si Digital. Sana all. Sunday. Pinantok ako. Nantok ako bigla. Sunday. Ano daw? Last na yan. Hindi mo na pinaulan. Sabi mo hindi ulan, hangin. Hayaan mo yung hangin, hindi ka matatangin nun. Takot sa'yo ng hangin. Pero está en la espera. Pero en la la pensante en and if it that's me now. I close my eyes, fade away. Haba niya na. May pinaglalaban. Mahina na mata mo. Kumain ka kasi ng kalabasa. Mahinang nilalang ka. Hindi natatalab sa akin ang kalabasa. Kasi matanda na ako. Okay pa sana kung bata pa ako. Ayan, kakain talaga ako ng kalabasa. O talaga magsuggest, alam mo ng matanda na kailangan na magsalamin. Eh kung yun ang sinuggest mo sa akin, adi, mas maganda pa. Isip bata. Uy, hindi ako ganun ha. Pero parang ganun na rin. Isip bata. Isip batang mo dyan kung kalawang ang buhok. Baka kalawang ka, kala mo naman kalawang talaga. Nakikita mo ba ang color nito?
Mukhang kalawang nga. Mukhang kalawang pala. Bahala ka nga dyan. Kakanta na lang ako. Let's feed them now. Oh, now. Kulay uban. Kulay agiw. Ano yung agiw? Hulaan nyo. Kala nyo, ha? Lagi na lang lobat. Hindi na sila nagstay. Maya ka na. Hindi pala abot. Dahil may iksi-itit. Yung nakikita sa wall, ano yun? Ikaw lang ang nagbabasang nakapikit. Singkit nga. Ulit mo rin digital. Kailangan ba nakadilat? Hindi eh. Ayaw talagang dumilat. Kakulay ng hair mo yung wall namin sa garahe. Ang harsh mo sa akin, Mel. Okay lang. Basta maganda. Tamsak pala. Ay, nakapatito. Ngayon ka lang nagtamsak. Pero halata ko naman, di ka nagtamsak eh. Kasi alam ko yung tamsak kanina. Di ka makapasa ng malayo at o malapit. Malayo! Kaya nga lumalapit ako para makita ko. Ikaw talaga digital.
ako nakakabasa pag malayo. Kailangan malapit. Alam mo na. Ang galing, magsi 6 hours pa ako. Siguro hanggang bukas na ako dito. Lubos-lubosin ko na, baka may magpalipad pa. Host, hindi ka pa ba mag-end? Wala nang tao. Anong tingin mo sa'yo? Hindi ka ba tao? Sige nga, ilang ito? Saan? Wala akong makita digital. Bahala ka dyan. Wala naman ako ng jajakitan. Ito na lang itatambay kong isa. Para dagdag din ng ano. Ayan, mega love share ako. Trans Maria Stets. O, diba? Shinatout ko. Para may mga bagong pasok. Ano daw? Sabi niya? Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo ang pag-ibig ko'y di maglalaho. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Puso'y laging Kayo na nang iwan. Sige, iwan niyo na ako. Sana'y di mamaliw ang aking tansa. Sabi Support Teddy Avalos. Hindi nila ako ano ba oras? 7. Ano daw? Sis, prep lang ako, sis. Ano yun? Anong prep?
Sige lang, sis Inday. Nawala na yung mga tao. Wala na. Iniwan na ako. Prepare. Shortcut pala yun. Kala ko kung ano na. Prep lang sis, 8:30 premiere ko. Sis ha, thank you. Oo sis, ay, Hindi ka ba mag-LS? Slow talaga. Slow nga eh. Sama mo sa akin, Mel. LS sis, oo. Sige. Sige, mag-e-end na rin ako maya-maya. Alam ko 8:30 yung ano mo, yung premiere mo. Puro ko end. Hindi maka-end. Tagal ba naman di ako nag-live? Mag-LS siya. Mag-prepared nga siya eh. Oo nga eh. Ang slow talaga. Nakakailang ka na, Mel, ah. Last mo na yan. Ay, nako, may pag-asa pa ako. Pinawasan na naman ako ni Lolo. Nag-live daw kasi ako. Kainis talaga si Lolo. Ayaw ko talaga pa-graduate. Lumilipad ang isip. Lumilipad ang isip. Baka. Dami kong iniisip. Nga lang, hindi niya ako iniisip. Alam mo si Bentax, hindi na nakabalik. Siguro nalunod ng maligoy. Nalunod na sa tubig. Lagi na lang ako binabawasan ni Lolo. Akala ko love niya ako. Yung pala hindi. Isang malaking akala lang. Pag-graduate mo muna daw ako sa 1.5, sabi ni Lolo, bago kanya maipag-graduate. Paano kita mapapagraduate kung ikaw lang mag-isa dyan? Try mo nga ipag-graduate sarili mo dyan. Isa lang ang viewers natin. Pero may namakabidyo dyan. Grabe talaga si Lolo. Pabawas ng pabawas, imbis na pataas ng pataas. Ako muna daw unahin mo, bago ikaw. Sabi ni Lolo, nag-chat sa akin.
Sige, mauna ka na. Saka ipapagraduate kung ikaw lang mag-isa dyan. Naku, Mel. Naglulukuhan tayong dalawa dito. Gusto mo ng isang? Ayan. Isang ano daw, isang barilan. Itong ano na to, ayaw tumaas. Ayaw tumaas. Ayaw tumaas. Bakit isa na na? Ayan, dalawa na. Pag-graduate mo na nga ako, kanina pa ako dito, kahit isa, wala na dagdag, nabawasan pa. Akala mo ikaw lang nabawasan? Ako din kaya nabawasan. Wala din dumagdag sa akin eh. E di fair tayo. Kaya huwag ka magtampo dyan. Nawala na rin si Digital. Namigay ng mangga eh. Parang nagkandidato. Namimigay ng mangga. Para iboto siya. $1.5 lang, gawan mo ng paraan. Kung meron lang, Mel. Kahit hindi ka na magsabi, ako nang gagawa. Mas kawawa si L shooting. Alam mo yung naglo-loading siya. Pinatamsak mo ang lahat. Tapos nawala siya bigla. Hindi na balikan. Walang bumalik kahit isa. Eh, hindi natin alam kung anong bahay niya eh. Talaga naman si Melo. Naglulukuhan talaga tayong dalawa dito. Sa ibang lalaki, lalaking umulma. Ang sakit ng anak. Naglo-loading siya. Pinatamsakan mo lahat. Walang bumalik. Kasi naubusan ng load. Kaya, nasang ka man, L shooting. Magparamdam ka para mabalikan ka. Babalik yun, maniningil yun dito. Dami niyang dinikitan, walang dumikit sa kanya. Oy, mag-aanim na ako dito. Magsi 6 hours na. Gawin mo na kaya 10 hours. Hayaan ko kaya siyang ganito. Minsan lang naman ako mag-LS eh.
Lubos-lubosin ko na. Malay mo, mamaya may pumasok. Naubos. Kakadikit sa akin nung torn niya na wala na siyang load. Naubos kadidikit sa akin nung turn niya na wala na siyang load. Hindi naman kasi siya nagsabi na wala siyang load. Sinabi niya lang loading siya. Malay mo, naka-wifi, loading nga lang. Oh, pati yung tamsa ko, kinain din ni Lolo. Pati ba naman tamsa ko, kinakain? Minsan, gutom talaga to si Lolo eh. Hindi man lang sinabi. Ano daw sabi niya? Sana niludan ko. Sana niludan mo na. Eh, hindi nga natin alam kung ano yung bahay niya eh. Hindi nga siya nakababa kasi na-loading siya. Sige, gawin mo ng 10 hours mo. Diyan ka lang. Sakit ka ng pit ko. Nakaupo ng ganito. O, gawin natin 10 hours. Baka naman. Baka naman. Ginusto mo yan eh. Kaya nga eh. Kakain lang ako tsaka maliligo. Sige. Maligo na kayo. Ako lang mag-isa dito. Sanay na ako mag-isa. Sige, magpapatugtog muna ako. Habang nag-aantay ako ng LS. Lo, binabawasan talaga ng ano oh. Tinan mo, 45 na lang. Kanina 47. Ay, kanina is 51. Naging 47. Naging 45. Siguro susunod ito wala na. Tanggalin na ni Lolo yung tamsak ko. Grabe maningil. Kakaiba rin yun. Oh, 43 na lang. Binabawasan talaga ni Lolo yung mga tamsak ko. Grabe. Tinitignan ko yung tamsak ko, tinan mo. Video lang, nakakaya naman kung mag-out ako. Wala kang kasama dyan. Chat ko si Lolo, sabihin ko ibalik lahat. Kalupit si Lolo eh. Pati ba naman tamsak, kinakain niya. Yung banana ko, kinain din niya. Lahat kakainin niya. Wala nang natitira sa akin. My God.
I hate drugs. I'm back! Ayan, nangangamoy na si Benpax TV. Nagbabalik. Benpax TV. Bigyan natin siya ng isang debo. Zile zile, zile zile yo ladkiya mile mile, mile mile pe mic. Ito pala yun. I like it, I love it, I want some more of it. Di ba? Ganda. Ang ganda ng ano. Napagtripan ako kanina. Kanina yun. Pero ngayon, wala na magtitrip sa'yo. May butas si Benpax. Uy, maligo ka na, Mel. Bakit ako walang pang ganyan, nakakatampo? Sige, gusto mo? I like it, Para I love sa'yo. it, I want some more of it. Ay, nako, lahat na lang. O, yan. Zile zile, zile zile yo ladkiya mile mile, mile mile pe mic. Kasi ngayon ko lang na ano yan nakita. May paganyan pala sa Bay 8. Maligo ka na, Mel. Babalik ka na dito. Ayoko na. Bahala ka dyan. Bahala ka rin. Mel, ha ha ha, sabi ni Benpax. Hala, 42 na lang. Grabe talaga si Lolo. Walang patawad. Patawad naman, uy. Wag mo naman nang bawasan tamsak ko. Naghirap kayo yung nagtamsak niyan. Pag ako walang pa-welcome. May welcome ka na nga eh. Ito na lang ipapa-welcome ko sa'yo, men. Oh, ayan na. May pa-welcome na ako sa'yo. Tol, para ka ng white lady. Puti mo. Mukha na bang white lady? Baka may mga friends ka dyan, Benpax, i-send mo naman sa kanila na naka-live ako. Para may tao tayo. Baka lang naman. Tonight, for you, and I don't know what. Kayo lang kaibigan ko, Ble. Kami lang pala. Busy yung mga natin, friends. Kaya hanap tayo ng bagong friends. Gusto mo umakyat? Ay, di nga pala, ayaw talagang nagbaba ng hagdan to.
Bakit kaya? Ayaw magpapananghag to ni. Kainis. Sige, hanap tayo. Walang tayo. Hanap ka lang. Pero walang tayo. Ay! Galing ko, no? Wala nga. Ayaw nga. Wala nga, di ba? Sinabi ko nga wala. Gusto na kayo ng asawa mo? Okay naman kayo. Dami kong tao. At least napapasaya kita. Iba ka talaga, Tol. Ano kung kaiba? Ano ba ako? Anong klase iba? De, pinapasaya lang kita. Para hindi ka na magdrama. Sabihin mo lang naman sa akin. Ayaw mo na sa white tea. Kasi, tinataklay ka na. Huwag kang sumuko. Ganyan talaga ang buhay. Minsan nasa taas, minsan sa baba. Kaya ikaw, go lang na go, ah. Kasi ang puti mo para kang white lady. Kala ko kung ano na. White lady talaga, oo, pwede kaya akong manako. Pwede ako dun sa mga movie yung nakakatakot. White lady na mataba. Ganyan talaga ang buhay, minsan nasusunog. Huwag naman nasusunog. Pangit yung nasusunog eh. Kinumpara mo pa sa sarili mo eh. Bakit ba, Tol? Meron pa ba? Ano ba meron? Bakit ba, Tol? Meron pa ba? Anong meron? Layo naman ang sagot. Ano yung meron? Ang dami humugot. Walang matatakot sa'yo, Tol. Ma-in-love sila sa'yo. Ay. Siyempre, mag-ano ako yung nakakatakot. Parang ang white lady. May in-love pa kaya sila sa akin? Bakit kagat ng labi?
Hindi, ginaganon ko talaga yung ano ko, labi ko. Dami mo nakikita, tol. Ang gandang white lady. Nambola ka pa. Bakit kaya ang mga lalaki nang bobola? Ano? Ganyan ba talaga kayo sa mga babae? Nambobola. Ano to? Ganyan ka ba nung nanliligaw ka sa iyong misis? Eh, nakikita ko lahat tol. Ikaw lang naman mag-isa dyan. Malay mo, may makita ka dyan. May katabi pala ako. Hindi ako bulero. Totoo ako magsalita. Ay. Pero ganyan ka noon, yung nanliligaw ka sa iyong asawa. Aminin. Ang sakit ang... Yung against the light. Ayan, Mega Love Shout! Digital Rice, andyan ka pa rin? Oo, andito pa rin ako. Bakit ba? Sana all may katabi. Wala akong katabi. Wala akong katabi. Ano yung mata nito ni digital? Textmate lang kami ng asawa ko sa umpisa. Doon naman talaga nag-uumpisa sa textmate. Sus, lipstick ka, kainin din naman. Hindi kinakain ng lipstick. Nag-lipstick pa. Sabi mo muna ako, mukha na ako white lady. Kaya nag-lipstick na ako. Oy, mamaya, meron pa lang. Parang sakit ng binti ko, my God. Kagat labi pa. Nawala si digital. Parang bula din. Mabilis mo wala. Sa ilalim ng puting
magsawa eh. Ako parang feeling ko bilis mawala. Ako parang feeling ko bilis mawala. Yung feeling mo parang mabilis mawala. What do you mean that? Ow, sorry po. Sabi mo, get out. Saan mo nakilala yung asawa mo pen pals. At bakit kayo naging textmate? Ayan na lang topic natin dalawa para mas maganda. Dali, ano yun, saan kayo paano mo nakuha yung number niya at naging textmate mo siya? Tawa ng tawa to, kabagan ka dyan. Ayan, mega love shoutout, Latifa Rizay. Hi everyone. Hello. Patamsak naman ako. Latifa Rizay. Sabas talaga. Wow. Ikaw na mismo yung ikaw yung mismo, siyempre, ikaw talaga kukuha ng number. Tapos binigay naman niya yung number niya sa'yo. Ayan, mega love shoutout Latifa. Ayan, maraming salamat. Patamsak naman. Ayan, nagtamsak mo siya. Ayan, away. Classmate sila ng cousin ko na babae. Kaya pala. Magkakilala na rin pala kayo. Nagkakailaban din pala sa mga ganyan. Sa textmate. Pero ngayon kasi, uso na ang Facebook, chat messenger, at maraming mga datings na doon na lang sila nagkakakilala ng mga mga jowa-jowa. Wala na sila, Tifa. Lahat na pumapasok dito daan. Mukha bang kalsada yung aking LS? Sa YT na ngayon, mag-iinlaban ba? Sa YT, not sure. Kasi maraming budol dito. Parang hindi ko dito sa YT. Kung magkaroon ng love life. Parang imposible. Siguro maraming friends, ayan. Marami kang makikilalang kaibigan dito sa YT. Diba? Ako lang ang hindi nang iiwan. Bakit naman? Wala lang. Hindi ako dito ng yung sabi mo magkaroon ng boyfriend.
Maraming mga ano rin dito, mga bolero. Oh, na. Na-time out siya ni Nightbot. Si Latifa, why? Ako lang natira dito sa baba. Eh, nandiyan ka sa baba talaga. Oh, ikaw lang natira. Ikaw lang matibay. What? Ala, sorry, Latifa. Resign. Tinime out ka ni Nightbot. Di ko alam kung bakit. I'm sorry, did break you consideration. Stop spinning yung emoji mo. Bawal po ng emoji. Latifa. Okay lang yung yung emoji ng emoji ng whitey. Huwag po ng mga tina-time out po ni Night po. 5 seconds lang naman, babalik din po yan. Latifa. You hear? Hear it. Kami na lang ni Nightbot na tira sa baba. Oo, mag-usap kayo ni Nightbot. Baka sakaling... Oh! Ala, 600 seconds na. Ang tagal ng Latifa, wag po kayong mag-emojis. Hindi po natanggapin po ni Nightbot. Ayan tuloy, na ka. I-time out ka ni Nightbot. 600 seconds. Ang tagal niyan. Bukas pa yan. Kami nilang ni Nightbot. Baka sakali na baka sakaling sagutin ka ni Nightbot. Kwento ka pa about yung asawa mo. Gusto ko ng kwentuhan. Magkwentuhan tayo. Kasi dalawa lang naman tayo dito eh. Ang sakit. Ang sakit. Na siya, tinime out siya ni Nightbot. Galit sa kanya si Nightbot po. Ay, hindi naman ako nanligaw kay Nightbot. Hindi nga, wala naman ako sinabing ligawan mo si Nightbot eh. Sabi ko lang naman, kausapin mo si Nightbot. Kung kakausapin ka ba? Kwento mo na about yung na asawa mo. Pero siya lang yung siya lang yung naging asawa mo. Siya lang naging asawa mo. Siya yung naging girlfriend mo. Sabi mo, sagutin ako ni Nightbot. Hindi ba? Baka sakaling sagutin ka ni Nightbot kung may tatanong ka sa kanya. Nasisiyahan akong mag-LS. Kasi yung yung signal ko, okay siya. Kaya, tagal-tagalan pa natin. At sakit lang.
ano ka, nung nag-asawa, bago ka mag-asawa, ilan na naging girlfriend mo? One. Yung mga tanungan ko, ano? Para may topic tayong dalawa, Benpax. Hindi ako mapakali sa buko. Hindi ko alam kung anong posisyon eh. Kung itatali ko ba o hindi. Nang Ikaw muna mauna. Ikaw muna mauna. Ex mo, tol. Ah, hindi ko mabilang yung ex ko eh. Hindi ko sila mabilang. Kung ilan ba sila. Ay, inantok ako bigla. Sabi ng antok ko, tumigil ka na, kanina ka pa. Ang gulo ng ano ko, no? Leave my love for you. It's all I will do. Everything I turn away for you. You're in my arms, showing that the love now. Ando, sabi niya, bakit kanya naman ang tanong? Bakit ba? Ayaw mo ng tanong eh, tayo lang naman nandito. Okay lang yan, ano ka ba? Ay, ilan pala ano mo? Ilan pala ang anak mo, ano, tol? Ilan yung anak mo? Sakit mo pa ako. Wala na si Benpax. May tumawag ba ulit?
Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilat. Bawat lakad mo, lahat sila nang papatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo ang pinaalis? Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Oh, magandang dilat. Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Oh, magandang dilat. Magandang dilat. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Oh, magandang dilat. Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Oh, magandang dilat. Magandang dilat.
Good evening. I am so pleased and honored to present a celebration of excellence, a virtual event on behalf of the Board of Directors of the Sister Accord Foundation. Our mission to have 1 billion girls and women learn how to love themselves and each other is a movement whose time has come. We need the Sister Accord like never before. Saan ka galing? Ayan, mega love shoutout sa Tagalapag ni Birahi TV. Zile zile, zile zile y'all lड़कियां मिले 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 पे भाई I'm back ulit. Saan ka naggaling? Ikaw na to, ang daming ex. Akala ko tapos na. Tumawag si asawa. Awi. Kagwapa sa host. Ayan, no? May isa pang bolero. Ayan, thank you, ano? Tagalapag ni Birahi. Ayan. Mega love shoutout sa iyo dyan. Awi. Sa ano? Sa pams. Ano yun? Sana all guwapa. Guwapa ka, good. Sana all guwapa. Hindi naman guwapa. Tawa ka dyan. Unsa pa ma'am swap? Ano? Unsa pams wafa jud. Yun pala yun. Mega shoutout, Chels. Nakatulog ako, okay lang. Yan ang mas maganda at natulog ka. Isang kiss. Kain tayo, tol. Sige, kain ka na. Nagluluto pa. Maya-maya ako ang kain. Parang naiintindihan, hindi naman. Ano? Ano daw? Parang naiintindihan. Hindi naman. Kaya nga tinanong ko eh. Hindi ko nga kasi alam. Pero may konting alam na ako sa Bisaya. Alam ko yung guwapa. Sa all guwapa.
Mahal talaga ako ni Signal, oh. Stay matatag. Naiirita ako sa buko, eh. Sana all. Ano daw? Ano pa alam mo sa Bisaya, tol? Ano? Pag masyadong ano yung parang malalim na, hindi ko na maintindihan yung ibang Bisaya. Hindi naman kasi ako pinanganak dun sa ano eh. Sa probinsya namin eh. Dito ako sa Maynila. Kaya konti lang ang alam ko sa Bisaya. Na nakakaintindi ako ng konti. Pero hindi ako yung mismo yung yung nakakapagsalita. Nakakapagsalita ng Bisaya. Pero yung ano ko, yung pag-pronounce ng ano, minsan Bisaya ako. Charot-charot. May lahi ka palang Bisaya, tol? Ang mother ko, taga Cebu. Ang father ko, taga Pangasinan. Mas gusto ko yung words ng Bisaya kaysa sa Pangasinan. Ang madalas namin puntahan Pangasinan kasi mas malapit lang naman siya dito. Kasi pag Cebu tawid dagat pa. Kaya pala maganda ka, may lahi ka palang Bisaya. Ang tagal natin magkakilala pero hindi mo alam na Bisaya ako. Bisayang Bisakol. Ganun pala, oo. Pero hindi ko yung yung words ng Pangasinan. Ang hirap kasi ng pronounce nila kaysa sa Bisaya. Mas okay pa yung Bisaya kaysa sa yung sa Pangasinan. Hindi ko alam talaga, tol. Now you know. Umuwi kami ng Cebu, siguro umuwi ako ng 2 times na. Nagbabakasyon lang kami doon. Ng 1 month, ganun. Nagbabakasyon kami. Ito, nag-pandemic, walang bakasyon. Kaya tinggal sa bahay. Nakakamiss sa Cebu. Super ganda doon. Ang pinakamaganda doon, napuntahan namin yung Simala. Yung simbahan, ang pinakamalaking simbahan doon. Yeah, I know. Malapit pala tayo sa Bulaco eh. Oo nga, malapit lang yan eh. Malapit lang yung Cebu at saka Bohol. Ayan, mega shoutout, Jess, Ninuno. Oh, Ninuno daw, Ninunong sa pulso. Inday.
Sa Bisaya, Inday ang tawag sa mga babae. Tol? Tol, katol. Inday na monay. Eight na pala. May gulay. Hanggang bukas ako dito. Kala nyo, ha? Oo, pag ninang na babae. Oo, pag ningning ng... Pag ninang tuloy. Oo, pag ningning na babae. Nene! Ningning kasi, uy. Baka nene. Makaningning, uy. Ayan, mega love shoutout, musikero ng Gods. Tamsak host. Ayan, thank you po sa patamsak dyan. Sige na nga. Ano nga ba talaga? Nene ba? Ayan, maraming salamat po, musikero, Gods. Knows. Nining. Sa bagay, kasi sa Bisaya kasi, nining, yung matigas, ang pronounce ng ano nyo. Mega love shout out host. Ayan, sabi ni Musikero Gods. Mega love shout sa iyo. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ano ka lang ng Teddy, bababa ka ni Nightbot. Ning. Alam mo yung ning? Tol? Alam mo yung ning? Sa ilalim ng puting ilaw, sa ilaw ng buwan. Ano, Tol? Hindi ko din alam. Kala ko alam mo eh. Kanta ka na, Tol. Ang dami ko ng copyright. Kala mo ba? Pagkakanta ko, kailangan may lipad. Ganun na yun ngayon. Para hindi ako napapaos dito. Mute mo lang. Hayaan mo siya. I-mute niya na. Ipalipad ko pusa namin. Wag na, ang dami dito. Hindi ko kailangan ng pusa. Tao ang kailangan ko. Naku.
Mega love shoutout, Mel Alonso. I like it, I love it, I want some more of it. O, di ba? Meron ka ng ano? Host, baka gusto mo na kumain. Ayoko pa kumain. Nabusog ako sa milk tea. Ay, tao talaga. Siyempre, ayoko ng hayop. Ano ba gagawin ko doon? Mega love shout, Mel Alonso. Ay, sabi ni Ben Fox. Nabusog sa milk tea si Ton. Oo, laki ba naman nun eh. Parang hindi ka mabubusog doon. Hindi talaga uso sa'yo kumain. Uso naman. Hindi lang halata. Kaya ko ipahalata. Tatlong oras sa ubos ang milk tea. Di ba? Ang tagal kong minom. Ganyan talaga pag tinitipid. Tinatagalan. Ayan, nakabalik na si Latifa Rizal. Huwag ka mag-emoji, Latifa, kasi mawawal, ano ka na naman, may time out ka na naman ni Nightbot. Yung ano na lang, dyan, yung ano na lang sa YT. Meron tayong emoji dyan. Ayan, mega love shoutout, Master Denon. Wow, grabe oh. Anong grabe dun? Nandito pa rin ako, no? Kala mo wala na ako Master Denon, no? Kala mo lang yun. Ano, sisilip ka na naman ba? Panay ka silip. Ayan, mega love shoutout, Yinfu, tibay mo host. Kasing tibay mo. Ganyan talaga. Yinfu, hindi na magana mata ko, kakasilip. Sa'yo rin ba yan, Master Denon? May pa ano ka na rin? May pa ninja? Baka naman pwede mong itamsak sa akin yan. Yes, alam mo na. Ay, oo. Nung sinabi mong kakasilip eh. Di alam ko nang ikaw yan. Pero itamsak mo sa akin yan. Totoo. Ayan. Thank you, Master Denon, sa aking Mamaya may premiere scene day Tef, 8:30. Don't forget. O, diba? Lumabas siya para itamsak niya. Oh, shot. Ano tayo? Oh, shot tayo. Anong shot? Anong gusto mong shot? Inuman? Baka meron ka bang,
Baka naman meron kang bala dyan, bigay mo na rin. Sige, bibigyan kita ng bala. Pero puputok to. O, di ba? Kala mo Okay, on the way ako sa kanya. Sige, sige. Nandun ako kay Inday ngayon. Okay, sige. Dalawa naman yan yata Di BG mo sa akin yung isa. Yes. Sabi ni Mel Alonso. Anong iinumin? Magpapainom ka ba, Mel? Kung magpapainom ka, umakyat ka dito. Yan pala dapat, pa-welcome mo kay Daddy Alex. Yung alin? yung ba rin? Alam mo yun, wala pa rin si Daddy Alex. Kain muna ako, Tol. Sige. Venfax. Kain ka muna. Oo, dalawa kayo nandun. Si alagad ko isa. Ayun no, thank you. Hoy, premium ni Inday. Oo, I know. Ako pa ba? Nakasink in na yan sa utak ko. Mel Alonso, mega love shoutout sa iyo. Painom ka na. Papainom na daw siya Ano ipapainom mo, Mel? Baka naman. Jakitan kita, wait lang. Kawawa ka naman, baka sipunin ka. Kasalanan ko pa. Wala pa nga siya. Wala pa nga siya si Daddy Alex. Kaya pagdating, barilin mo agad. Alam mo yun, sabi niya, nandyan lang daw siya. Pero wala pala. Kaasa rin yun si Daddy Alex Sa una lang, masaya. Yung pala, mangiiwan din. Strong, zero. Shot tayo. Yabangs. Ikaw na ang mabangis. Ikaw na mabangis, men. Natutuwa ako sa mga pumapasok dito. Humuhugot ka na naman. Kailangan minsan humuhugot tayo. Nakauwi ka ba ng Oo, nakauwi siya Nandun na siya sa inyo sa kanila. Uy, kain na kayo. Baka gutom na kayo. Puro hugot ka, host. Kailangan nga natin humugot. Paano ako makakauwi? Nag-LS ka? Ano nakauwi? Magpapakain ka ba, host? Kung magpapakain ba ako, makakain mo rin ba? Diba ang layo mo? Diyan ka na kumain sa inyo.
umuwi, nag-LS ka. Asan ka ba? Nakwatsera ka din eh. Saan ka ba nagpupunta? Oo naman, may dahilan naman. Anong dahilan mo? May dahilan ka ba? Ako walang dahilan. Oh, malapit na ang ano, premiere ni Mrs. Inday. 15 minutes. Hindi nga ako nakaalis dahil nag-LS ko. Pwede nga. Sige lang, kain ka lang dyan, tol. Kain ka ng mabuti. Wag lang bote. Ikaw na may sabi. Dami kong silip kanina, no? Oo nga, dami mong silip eh. Siguro 100 times. At sumilip ko. Oo, naawa naman ako, iwanan ka. Naawa ka pa sa akin. Alam mo naman, strong ako. Wag mo akong kaawaan. Sa laki ko ba naman to? Lakas ang tawa ng strong 0, isa shot lang, nahilo na ako. Nahilo ka na rin sa mga pinagsasabi mo. Isang shot lang yan, nahilo ka na. Paano kung marami pang shot? E di tumba ka na. Strong saan banda? Sa braso. Sa braso ang malaki. Tawa ng tawa si Master Denon. Naawa ka pa, laki ng katawan niya. Oo nga, di ba? Naawa pa si Mel sa akin. Hindi siya maawa sa kanya. Eh di tulog. Wala ka pala, knockout ka. Isang shot pa lang, hilo ka na. Patry nga ng strong. Pinakita ko na eh. Bawal na ulitin yun. Kasi hindi na masaya. Maawa ka sa akin, Mel. Lit katawan ko. Awi. Tawa ka daw naman sa kanya, Mel. Tinawanan ka tuloy ni Mel. Wag na kay host. Oo nga naman. Agree na agree talaga si Master Denon. Kalupit, uy. Oh, malapit na. 11 minutes. Premiere ni Sis Inday. Puntahan natin siya. Ating suportahan. Ano naman ngayon, Master Denon? Sabi ni Mel.
Ay, naku. Ano naman daw, Master Denon? Sabi ni Mel Alonso. Puntahan niyo naman ang bahay ko, baka naman maawa kayo. Layo kaya ng bahay mo. Paano kita pupuntahan? Support mo na lang ako kay Inday. Ha? Support mo na lang ako kay Inday. Ikaw na, punta ka doon mamaya-maya. 10 minutes. Grabe talaga to si Mel. Masyadong serious. O, serious ka daw, Mel, oh. Awi. Ako, ho, sa Taguig lang. Punta ka. Pag-grab kita. Kaya man, grab talaga. Sige, on the way. Wait ka lang dyan. Bukas ang dating. Akala mo laging may kaaway. Huwag kayo mag-away. Love-love lang. Di ba tama ako, Master Denon? I-love lang dapat. On the way. Agad, hindi pa kita na-book sa Grab. Hindi na kailangan Grab. Gagamitin ko yung sasakyan dito. Sidecar. Papunta dyan sa inyo. Ayaw niya nga ng love-love. Uy, ayaw mo daw, Mel. Pwede ka? Oo, pwede siya. Yun ang gagamitin ko papunta dyan. Kaya nga bukas ako makakarating eh. Di mo ako nuggets. Slow na rin ba? Oh, the wind say I am strong. Oh, di ba? I am strong. Bawal sa Taguig yan. Kung bawal ngayon, kung bawal dyan, pwede na ngayon kasi sinabihan ko na pwede kung papunta dyan ng pwede ka. Kanta ka na lang, host. Pinakanta ko no? Pag nagpapakanta, may lipad. Kasi nahirapan ako kumanta. Slow na nahawa sa'yo. Buti alam mo. Para magkaroon naman ng kulay ng buhay ko. Bakit, Master Denon? Wala bang kulay yan? Kulayan na natin. Grab na lang. Pwede dito sa Taguig. Next time.
Hindi na kinulayan ni Mel. Awi! Awi! Bigyan natin sila na. I like it, I love it, I want some more of it. O, di ba? Meron kayong gano'n Alam mo yung nag-uusap sila sa sa GC. Dito kaya sila mag-usap. I am sweet because of what... Ano bang kulay gusto mo? Awi! Anong kulay na gusto mo, Master Denay? 5 minutes! And, ano yan? Sino host? Anong sino host? Blue meron ba, Mel? Favorite ng mga lalaki is color blue. Kulayan mo na daw ng color blue ang kanyang buhay. Walang available na blue. Black lang. Para nagdusa na agad Black ang gusto ni Mel. Aba, ang bilis naman kumain mo. Ang bilis mo naman kumain. 10 packs, tan-taran-tan-tan. Parang pampatay naman yan, Black. Papatayin ka na daw niya. Tan-taran-tan-tan. Wala nga yung luno. Anto? Wala nga. Wala nga. Wala nga. Nguyaan. Okay. Bulol. Wala kaya, lunok na lang ng lunok. Hindi ko na nga nginuya, inilunok ko na agad. 3 minutes na lang. Parang pinatay mo na rin ako. Awi! Master Deno, pinatay na kaagad. Pinatay ka na kaagad. Yes! Master Deno, samahan ko ng bulaklak na may nakasulat. Ala-ala ni Me. Halapit naman, uy. Lalagyan mo nga ng kulay. Huwag naman patay. Nagsisimula pa lang Patay na agad. Ay, sana all. Pinatay. Gusto mong patayin? Gusto mong patayin ka, Penpax? 2 minutes. 2 minutes na lang. 2 minutes. With banda pa sa huli. Oy, ang ganda, no? Di bali, nandiyan naman si Teddy. Nabubuhay para balikan ka. Awi. Kapag laon, sa akin napunta. Sa akin pa rin bumagsak. Para matapos na ang lahat, ay na 1 minute, puntawa na tayo kay Teddy, kay Inday Tef. Premiere niya today. Ayan, puntahan muna natin. Supportahan muna natin ang ating friend. Sana all. Oy, mamaya na kayo. Pupunta tayo doon sa premiere. On the winds of love, I'll meet him here, I'm here.
Mas una ka mamamatay pag si Teddy. Ano daw? Mamamatay pag si Teddy. Mas malupit yan. Aba. May lalay ay di ako ay. Babangon ako at babalikan kita, Mel. Awi! Sana may babalikan. Inday, andito na tayo. Andito na ako. Ayahu. Sana all binabalikan. Oo nga, di ba? Sana all. Sana na all. Go, go, go lang. Sa'y di mamakit ng aking hinahan. La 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 la. Hinahan. Hindi pa rin. Bakit? Babawasan. Sakit ang mata ko. Sakit. Ano yan? Sarado ko pintuan namin, Master Denon, para wala ka nang babalikan. Sana maulit muli ang mga oras nating nakaraan. Bakit? Gaano? Kaning naglaho na ang kahapon. Kantay yun. Kanta ba? Sige, kanta ka lang dyan. Wala si Master Deno, nandito siya, oh. Nakainday siya. Bung kara-karaka, bung karek-kareka, bung karek-kareka. Sana all may binabalikan. Antigal. Kasi hindi ko siya maririnig. Uy, walang harang. Bakit walang harang? Ba't andito pa din ako? Pa rin nag-start. Uy, mayroon. Ayan, mega love shoutout, Totoy Bibo ng New Zealand. Woot. Ayan, mega love shoutout. Zile, y'all. Kyal, mile, femay. Hindi ko maririnig si ano, kasi Iloka.
Si Inday Tiff. Thank you. Totoy Bibo ng New Zealand. Mega love shout out. Idol Yorme. Sabi ni Ben Pax. Ano na si Daddy Alex. Aba, si Daddy Alex nabuhay. Kahit ko'y Andiyan ka pa, Banotol. Bakit kaya? Thank you, Thank you sa pag-stay mo, tol. Talaga nag-stay ka, ha? Ating kalangit sa'yo.
Circular. Aba, haba niya na. Ang haba naman yan. Kanta yan? Nagtanong ka pa, wala namang epekto. Labas-pasok sa tainga mo. Kahit anong sabihin ko, wag na tayo magsayang. Hindi ko makita. Mas mata ko. Wait lang. Nandito pa ako kay kay Inday Ter. Diyan mo muna. Stop. Ako na Kanta ko yan para sa asawa ko. Wow, Wawi. Kinakantahan mo lagi yung asawa mo? Tol. Matagal na ba yung asawa mo sa abroad? Ha? Dalawang balik na siya, tol. Dalawang balik na siya. Ngayon, pang ilang taon niya na doon? Mag 2 years na siya ngayong October. Pero uuwi na rin ba siya? 2 years ba ang kontrata niya? Sa October uwi na siya. Ayan, konting ano na lang. Ilang buwan na lang, uuwi na rin pala siya eh.
Hindi maganda. Mega love shoutout. Ano yan? A? Hi. Hello. Zile zile, zile zile yo ladkiya mile mile, mile mile pe my Wala siyang name. Is A. A lang. Mega love shout out. Do you like foot massage? Huh? Do you like foot massage? Ano trip yan? Mega love shoutout Mel. Bakit umalis ka na kagad doon? Huwag mo nang pauwiin. Pag-uwi niya, ako naman ang mag-ibang bansa. Wow! Oo naman, mas maganda yun, ang lalaki naman ang mag-abroad. Para naman Ahem. Mel! Ha ha ha. Wag mo na daw. Wag mo na daw. Sinipon ako. Virus ka, host. Alam mo yun, nagkasipon ako. Sinipon ako at saka Very story. How about the story? Ayan, tapos na ang kanyang premiere. Successful. Here na ulit. Sa milk tea? Oo, lamig kasi kanina. Sobrang lamig ng milk tea. Wait lang ha, wait. Laban ngayon ni Boy Tapang at ni Russell ng Brusco. Sino yun? Boy Tapang? Tapos na ba? Nagpi-play pa sa akin eh. Tapos na. Tapos na yun sa kanya. Wait lang ako kakain ha. Diyan lang kayo. Stay put lang kayo dyan.
Ano daw? Tapos na pala, kaka-play ko lang ng post ko pala. Kaya pala eh. Sisipon na ako. Nagpi-play pa rin. Nahuli ka kasi. Pinost mo eh, kaya ayun. Hindi ko alam naka-post. Kaya pala nagtataka ako, hindi gumagalaw sila Inday. Loka ka talaga. Ayan, mega love shout out. Love. Yung marupok kong kuya, nandyan na. NSB official. Zile zile, zile zile y'all. Kyal mile mile, mile mile pe mic. Bakit nakatago? Wait lang. Ayun, natapos rin. Sa play ko na. Ha? Andyan pala. Tignan mo nga yung nandyan. Baka pasira na yun.
Oo nga, maganda to. Kaya nga. Thank you, kuya. Parking lang muna ako, my dear. Sige po, ingat po, kuya, kung marupo. Sisipon na ako. Char. Pardon, please. Anong pardon? Ano yun? Lagyan ko ng jackets yun. The power of love. Abang. Ba't wala? Ben Oldan, Totoy Bibo ng Alabama. Ano yun? Sino yun? Kapita ka na, oy. Ano kapita? Host! Asan ka na? Host with mo si Pians. Pagod yun ngayon. Pagod yun ngayon. Saan ka po pwede meet up? Asan kayo? Ha? Eh, di ba ako nakikita? Pupunta yun, wait mo. Ba't tayo? Kainis naman to. Request ko when I look at you. My God, may nag-request. Okay na, host. Bakit ganon? Sa akin wala.
Hindi ko makita yung sarili ko. Wala, yung may kulay. LPC lang ako. Yun gandang marupok ko. Marupok ka eh. Bakit wala ka mga pictures sa emoji mo? Wala, hindi ko pa naayos yan eh. Palalagyan ko yan. Soon to be soon. I-delete mo nga kasi mata mo para makita mo sarili mo. Humugot eh. Hindi ko nga makita yung sarili ko. Sa laki ko ba naman to? Hindi ko makita. Singkit ng mata. Oo nga, di ba? Kuya Marie, marupok. Singkit kasi ako eh, kaya ganyan. Singkit-singkitan lang. Oh my God. Wala ka na mata, ayaw mo pa idilat. Eyebag is real. Oo, laki ng eyebag ko kasi puyat ako lagi. Hindi ako nakakatulog ng maayos. Ba't wala, ganyan lang siya. Di kasi natutulog yan. Di nga nakakatulog ng maayos. Kaya mas malaki yung eyebag ko sa mata ko. Malapit na. Malapit na matukhang yan si Boss. Matukhang talaga. Grabe ka naman sa tukhang. Pang 50. 50-50. Malapit na matukhang. Sana, Ayun, bigla nag 1 viewers. Ay, dito naman ako, isa.
How do you make me feel of love? Kantay ko kayo when I'm look at you. When I look at you. Half lang, half. Kailangan half. Covers PH. Medyo paus na ako eh. Kaya naman ng malamig. Everybody need inspiration. Everybody need a song. Beautiful melody. When the night so long, was there this getting nawawala ako, my God. Nawawala Covers ni. PH. Alam mo yun, hindi na-stack up na itong akin. Hindi na gumalaw. Nawala na. Ulit tayo, ulit. Nagahang yung cellphone ko. Everybody need inspiration. Everybody need a song. Beautiful melody. When the night so long, 'cause there is no guarantee that this life is easy. Yeah, with my world is falling apart when there's no light to break out the dark. That's when I look at you. When the waves I'm flooding the shore and I can't find my way home anymore. That's when I look at you. I look at you. I seek forgiveness. See the truth. Love me for who I am. It's time for them all. Right there where they belong. And I know I'm not alone. And with my world is falling apart, there was no light to break out the dark. That's when I look at you. Tama na. Ano na tayo? Napapaos na ako. Napapaos na ako.
Saan ba yan? Napapaos na ako. Naghang yung isang cellphone ko, hindi ko siya maano. Kainis. Asa na si Chels? Tulog siya, tulog. May pulis sa gate nyo, Ted. Sinahanap ka na. May nag-report ng kapitbahay niyong ingay mo daw. Ang ingay ko na nga, tama na nga. Alam mo yung isa kong phone naghang? Paano ko ito ma-end? Naghang siya. Hindi ko siya matouch. Backread ka. Oh my God. Anong iba backread ko? Sabi mo, asan si Chills? Ito. Tawagin ko kaya mga tao kay Inday. Papuntahin ko dito. Malamang upuan. Upuan ako ni Inday. Loka ka? Hayai, oy. Means wag ka daw mag-end. Oo, hindi ko siya maano. Pero alam mo ba yung 'di ba naka-off? Dito sa isa kong cellphone, naka-on yung camera. Pero doon sa kabila, hindi. Hindi siya naka-on. Tapos ayaw na niya matouch. Congrats kay Boy Tapang. O ba't dito ka nagko-congrats? Wala naman dito si Boy Tapang. Ayan, mega love shout out, laughing out loud. Hello host. Hello din. Zile y'all लड़कियां मिले पे माइक Bigyan kita ng jacket. If you want. Sa lalim ng puti. Tapos ngayon, tinawanan mo ako, tol. Ayan, meron ka ng jacket, laughing out loud. Thanks, you're welcome po. Mali pala. Alam mo yung kukongrats na wala naman dito si Boy Tapang. Hindi naman tayo bibigyan ng premyo. Kaya mo si Boy Tapang. Wag na mag-jacket, ang init-init. Kaya mo sila mag-jacket. Tawa-tawa siya. Tawa-tawa siya. Gusto na mag-asawa ulit. O nga pala, may asawa ka pala. Ay, my God. Oh my God. Paano ko ito ma-end? Hindi ko siya ma-end. Sino? Ay, nando sa ibang bansa. Niloko mo yata akong tol. Nawala na ang lahat.
Bakit ganun? Sinabon ko naman, pero hindi pa rin ano. Bakit? Mamaya ka na mag-end, host. Oo nga, mamaya na ako mag-end. Bakit? Snapping out loud. Wow. Baba ka ng bahay. Ano, mag-type ka lang ng Teddy. Bababa ka ni Nightbot. Thank you laughing out loud. Laughing. Sana all. Kakapasok ko lang eh. Ay. Oo nga, no? Kakapasok ko lang pala. Tapos mag-e-end na ako. Asan na? Ba't ayaw ni Nightbot? Ayaw ni Night. Ay! Akala ko ba magla-live ka, no? Ventpax. Alas 9 na. Alas 9 na, no? Hindi pa ako tapos. Nag-start ako ng 1. Alauna. Hindi pa ako tapos hanggang ngayon. Sinulit ko talaga. Kasi tagal kong hindi nag-LS eh. Ayaw ibaba ni Nightbot yung ano mo, bahay mo laughing out loud. Tamad si Nightbot. Mag-LS ako pagkatapos mo, tol. Paano kung hanggang bukas to? Hanggang bukas ka dyan. Bakit? Hindi ko alam. Ayaw ni Nightbot. Ibaba mo na lang yung bahay mo. At saka huwag ka mag-emoji. Baka i-time out ka ni Nightbot. Paselan si Nightbot eh. 8 hours ka na? Bulol. Hindi niya ako gusto. Oo nga, hindi ka type ng Nightbot. Sige na, ibaba mo na yung mo dyan. Yung iyong bahay. At mapupuntahan natin. Hindi niya ako gusto, pero puso ko ibaba ko. Sige nga, ibaba mo nga. Alam mo talaga maibababa. Try mo nga Ventpax TV, mag-Teddy. Mag-Teddy ka nga. Mag-Teddy. Ang tagal ng harang ko. Ako'y naiinip. When I'm lost. Teddy. Ayaw talaga ni Nightbot. May time talagang tamad si Nightbot. Ayan na, nagbaba na ng bahay si laughing out loud. Ay, dating dikit. Dikit na pala tayo laughing out loud. Isa ka. How to river fishing.
Asan siya? Saan ka ngayon pala? Laughing out loud. Ayan, pakidikita naman si Laughing Out Loud. Penpax TV. Kung nandyan ka pa. Laughing Out Loud, dance sa'yo, sabi ni Mel Alonso. Ayan, may nakadance sa'yo. Ayaw na ng Ted. Ayaw niya. Bakit? Ayaw nang ni Nightbot. Ang tamad mo, Nightbot, ha? Pinagtatrabaho kita. Sige daw. Oo nga. Australia. Nandiyan ka pala sa Australia. Wow, sana all. Diba ikaw yung pumupunta kay Tres Chels? At kay Kuya Yorme. Ay talaga bakit ayaw ni Nightfoot? Tamad si Nightfoot. Tagal na kami, dikit. Ewan ko, nakadikit ba siya sa akin? Ayan, ibaba mo na lang yung bahay mo, Wentax TV. Yes po, and yes po. Pwede naman ang yes lang eh. Ang daming yes po, yes po. Natulog na siguro si Nightfoot. Oo, inaantok pa siguro siya. Kaya ayaw niya na magtrabaho. Ayaw ng Teddy. Laughing out loud. Try mo, Mel. Di lalong ayaw din yan. Buha ka lokohan, Mel eh. Ano yun? YDD-ET? Ano yan? Siguro Teddy to. Binaliktad pa. Hindi ganyan ang pag-tip. Binaliktad. Pwedeng request. Kanta. Ikaw at Ako by Moira. Kapag kasi may nagre-request dito, may kailangan nagpapalipad. Ganun po yung rules dito. Kailangan daw kasi lipad muna. Pwede request. Kanta Ikaw at Ako. Ikaw at Ako. Baka naman pansin ni Nightfoot. YDD-ET. Naubos ang palipad ko kay Kuya Yorme. Balak siya. Wala kang kanta. Ayan na, nagtrabaho na si Nightfoot. Kanta na yun. Kakanta na yan. Dami ko na nga CPR eh. Si Shelly, naka-channel lang t-shirt. Naka-Chanel. Hindi yan Chanel. Under Armour. My goodness. Asan ba? Hindi kita. Naka-Under Armour ako.
Hindi Chanel. Meron ako Chanel dito. Pero fake. Ayan. Kaya ayoko mag-request eh. Nag-request ka kanina, kinanta ko, pero di ka nagpalipad. XL ba yan, Tol? Sobrang XL to, Tol. Andiyan pa ba si Laughing Out Loud? Mag-comment siya kung nandyan siya. Siyempre kakanta ako, tapos wala siya. I'll take you. Mas social. Hindi naman social. Social-socialan lang. Sabi nila. So, parang araw darating. Ganun ba yun? Diyan ka lang. Ako ay I'm singing, ha? Ikaw at ako. Kanino ba ito inaandog? Kanino mo ba inaandog to? Asa na ba? Double XL. Malaki itong damit na ito, Maki. Malaki sa akin ito. Para sa'yo from me. Para sa'yo from me. May gulay. Sakit pala. Dapat may magpalipad dyan, ha? Paus na si host. Para daw sa jowa ni Laughing Out Loud. Pinila parang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin at hindi na maikukli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali mang kay mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mo paliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba aasahin, di ka sasaktan. Lalo hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na ang aking tanging hinihiling. Nangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi
at tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatatag. At ngayon, nandyan ka na, di mo paliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Piste? Ipalipad ko na yung for na pusa namin. May muta ba to? Masakit yung mata ko. Parang fit sa'yo, host. Hindi fit to. Maluwang. Teddy. Isang teddy lang. 10 bucks. Teddy lang. Ay, natapos na, laughing out loud. Para sa iyong iniibig. Sana all may iniibig. Ayan na. Bakit kaya? Hindi ko na alam kung ilang oras na ako at hindi pa siya. Palitan ko kaya? Ay, kasi naman Palitan ko ng isa. Thank you. Parang naka 1K sub ako sa kanta mo. Hindi ka nagpalipad eh. Ay, hindi ko pinansin si Nightbot. Hindi ako pinansin ni Nightbot. Paano ba nang papansin ka na? Puro ka Teddy dyan. Teddy. Meron ka na dyan, Alonso. Tatry mo lang. Wala kaya? Bakit kaya? Minsan may mood si Nightbot. Parang ako lang yan. Pag may pag nasa mood lang yan. Galit si Nightbot sa akin. Nag-teddy ako bahay ni Chelsea ang binabanoy. Oh my God! Tayo ay naglolokohan lamang. Tayo ang 4 lang nandito. Kanta pa. Baka bukas. Wala na akong boses. Anak ko, kanta. Kanta ng kanta. Wala nang lipad. Wala ka dyan, mo. Pinapahirapan niyo ako, Sakat ng lalamunan ko.
Ikaw kaya kumanta dito, ano, tol? Ikaw kaya palit tayo kaya? Bahay kubo na lang para di mataas. Ikaw muna kumanta. Ang katinang ano ko, mata ko. Kainis, hindi ko maano yung isa. Paano ko ba to? Palitan ko ang isa. Palitan is palitan. Irritated. Parang araw darating. Ingat ka. Ay. Ah. Ah. L S S. Out na ako, tol. Mag-LS ako. Sige, sige. What? Ayan. Napalitan ko na siya. Aray ko. Aray. Ayan, naririnig ako. Naririnig mo ako, Mel? Makati mata mo. May mata ka ba? Ay,
Mag-out na ako. Mag-out ako, biglang nag-4. Out na ako to, mag-LS ako. Sige lang. Ben, salamat sa pag-stay mo sa akin. Bakit ganun? May favorite si Nightbot. Sana all may favorite. Loud and clear. Yan, sabi ni Loud, laughing out loud. Ayan, mega love shout out na Maria Uno Studio. Zile zile yo ladkiyan mile pe bhai. Ayaw nga ayaw out loud, laughing out loud. Bakit? Wala lang. Bakit? Bakit? Host, dapat lagay mo sa table ng V8 mo para hindi ka mahirapan. Table, wala nga table. Wala kaming table. Musta na, numero 1 studio? Kamusta ka na? Ayan, nagbaba sila, kasi laughing out loud. Dikitan pa kita, Laughing. Ayan, yung isa ko hindi nakadikit sa'yo. Ayan, binigyan kita ng isa. Yes! Ayun, no? May pa-whitey-white si numero 1. Oh my God. Hagdan! Subukan ko maganda. Kasi kanina ayaw gumana yung hagdan. Ayaw gumana nung hagdan. Numero 1, ayaw niya. Thank you, sabi ni laughing out loud. You're welcome. Ayaw yung uno. Bakit kaya ganito? Ayaw ng hagdan. Gusto yata hagdan ng tunay. Ano daw? Sabi? Mag-message kasamang hagdan. Kung wala, elevator. Wala nga ayaw nga ng hagdan. Kainis naman to. Kanina ko pa binababa yung hagdan, ayaw magpababa. Pardon, please. Out na po ako. Thank you so much. See you sa next LS Mall. Ayan, thank you, laughing out loud. Ingat po. Maraming salamat din. Host, kumain ka na ba? Di ba halata? Kaya nga nag-off ako kanina, kumakain ako noon. Sabi ko, kakain ako.
Ayaw talaga ng ano, hagdan. I'm sorry. Dapat pala, nagano na lang ako. Tapos na siya. Samantalang ako hindi pa. Awit. Awit. Hala, naka-live din pala si Chararat. Tapos naka-ano pa yung pin, naka-pin pa ako dun sa kanya ba? Puntahan ko nga. Ano da? Tuturuan mo ako grade 1? Hala, naka-live ka pala. Ay, bakit yung pinaka-main? Ay, my God. Tuturuan kita ng grade 1. Red carpet muna bago bumaba ng hagdan. Example. Example? May example pa. Hindi ka nagsasabi. Na alin? Nagsabi ako kanina. Sabi ko kakain muna ako kaya nga nag-off ako bingi. Sabi ko kakain muna ako Pero 1 click lang yun. Parang tulad lang kay Bentax. Walang nguya-nguya. Lunok ng lunok. Naka-ano pala si Chararat. Naka-live. Naka-live pala siya. Naka-live pala siya. Ay. Pero nakapin ako sa kanya. Sana nakapin. Pati ka na siya makita. Ay, naku. May 1 viewers lang siya. Parang Parang loading siya. Loading yata to siya, no? Loading si Chararat. Patamsak ko sa Premiere. Cherry upload. Ayun, no? Asan na? Wala nga hindi nga kaya. Hindi ayaw niya ng... Ayaw niya. Kabagal. You're welcome, sis, indicted. Ayaw nga Ayaw nga bumaba. Ayan na, Pinaba ko na. Ayaw nga dyan Asa na ba kabaga? Thanks sa support, sis. Numero 1 Mega Love shout out. Mel Alonso, Patong tropa. Mambagal.
Sis, wag lang hagdan. Wag hagdan. Walang link. Hindi, binababa ko na yung link, kaso, ayaw. Ayan, mega love shout out. Who teach Zone? Hi. Please shout out. Ayan, na-shout out na kita. Ano yun? Who teach Zone? Ano yun? Uminom ka ba ng tubig? Oo, uminom ako Ayaw numero 1, ayaw magbaba ng link. Malay ko ba dito? Lah, ano na ako, magna-9. Magiging 10 hours talaga to. Ay, naku. Hindi ka marunong? Marunong ako magbaba. Kaso, ayaw niya talaga. Naibababa ako dyan, kaso nandito sa isa kong phone, hindi naman na wala naman nakalagay yung hagdan. Tinuturuan nga kita Ay, bakit tuturo mo sa akin Wala naman. Hagdan na may kasamang message. Anong message? Di ba copy link yun? Hindi kayo nagpunta sa premiere ko. Nag-premiere na ba si Daddy pala? Mel Alonso. Nag-premiere na si Daddy Alex? Hindi mo na kasi nagsasabi. May gulay. Ala, hindi ko talaga Ayan na. Nabata ko na yung link. Alam mo, nag-shout out ka tiyang vlog. Chararat, naka-live ka pala. Ay, gaga. Ano ba yun napindot ko? Ayan na. Diba? Diba bumaba yung hagdan? Bumaba na siya. Kinain ko. Tinuturuan ka kasi ng maayos, di ka nakikinig Wow. Ayan, mega love shout out. naman. Ayan. Isang oras lang yon, sabi ni Katchang. Ayun, mega love shout out sa iyo, Katchang. Ayan. Tignan mo, sabi ni Chararat. Oo, magte-10 hours na nga ako No, ayaw gawin natin 10 hours. Gawin natin 10 hours. Tayo 8 hours ago ay hindi ka pa rin tapos. Sabi ni Mac Alden. Mega love shout out ng Mac Alden TV. Ano to? Ano ba? Gagawin ko 10 hours. Numero 1, baka ayaw ng hagdan. Gusto ng ladder. Sabi ko nga, tinuturuan ko nga si Jose. Kanina pang aya, sabi ko, sigaw ako ng sigaw dito, napapaus na ako. Hagdan! Iba pa Ayan. Kasi kanina nagbababa ng hagdan. Hindi ko talaga mababa. Bakit kaya? Sabi ko. Ayan. Sabi ko nga may problema yata to. Hindi ako. Sabihin mo, may problema yung host mismo. Yung
Wala, Yun na. magpakita ka kaya. Para Mega mega magpakita ka nila. Alam mo naman, hindi ako nagpapakita at takot ako sa camera eh. Ayaw ko. Lagi naman. Hindi pagkalat. Pinagkakalat mo pa eh. Paano ba yung ang tawag dito, yung nag-iiba ng boses? Nag-iiba ng boses. Ganito yon. Pipindutin mo lang yung yung voice changer. May voice changer naman siguro yung B8 mo. Voice changer. Oo. Ba't wala? May makikita ang electric, di ba? Tapos, yung susunod sa electric, ano yung susunod sa electric? Ano daw, napakalayo mo sa microphone. Para kang, ano ba yan? Nasa kusina ba yung microphone mo? Try ko nga daw to. Alin? Hello? Di ba? Ayun. Ay, nabuang na. Para kang alam mo yung Minions. Tingnan mo sabi ko sa iyo. Tingnan. Alam mo yung para kang duwinding naipit sa pintuan. Tingnan. Nabuang na po. Mega lang. Ngayon mo lang nalaman. Yung boses ko, kaboses siya ni kapatid ni Alawi. Ano mo naman? Alawi. Akala mo naman pala kasi Mona. Ala. Si Mona! Nabuang na. Iwan ko sa iyo. Ayan, nabaliw. Nabaliw po yung host. Ayan, pagpalit lang ng boses. Baliw na po. Sarap ng gawin eh. Diba? Ay? Bahala ka sa buhay mo. Ay, paano na to? Ay, nag-iiba talaga siya, oh. Parang ka naging bayot na bakulaw. Kakaiba rin pala to, eh. Oo, di ba? Ayan. Hello? Ay! Matagal ko nang gusto tong hanapin. Kaso, hindi ko mahanap. Pag ibabalik mo sa pag ibabalik mo siya sa original, ilong press mo lang siya, ilong press mo. Ayun. Okay na. Diba? Nakakabaliw pala ito. Na-enjoy mo yung sarili mo, di ba? May kulay. Ito, natatawa talaga ako. Ay, wala na yatang Ayan, may galab. Shoutout for million in the house. Ayan. Ba't wala si Chilis dito ngayon? Alam ko na, nasaan pala siya. Hello? Ba't nawala na yung boses? Ay, ng mic ko. Meron naman
Ay, si Chilis, sigurado ako lasing siguro yun, no? Bumarik na naman siguro magdamag. Anong oras ka nag-umpisa, oh? Hello, ayan na. Nawala ng aking boses. Meron pa. Meron, naririnig O namin. yan na. Stock up ka na dyan. Ha? Hello? Anong stock up ka dyan? Di ah. Hello, naririnig mo ako? Wala na, wala na si Uno. Hindi na... Hello? Tapos na chararat sang oras lang yun. Bakit ganyan ang boses mo? Bakit? Pangit ba? Wala na nga eh. Si Uno hindi na nagsalita. May stock Anong hindi up na na rin. nagsalita? Ito, try Nandito ko. pa ako, ah. Ayun, naririnig niyo ba ako? Sabi ni host ko daw na ako. Dinig ba ako? Dinig ba ako? Dinig ba? Hi, Mel. Mel Alonso. Baklang to? Maari ba? Naglalaro ako, oh my God. Numero 1, salamat sa pagtulog kay host. Ayan, si Uno wala na. Nalaglag. Nalaglag siya sa maling account. Nalaglag ka? Hello? Hello, hello? Ba't ka nalaglag? Tinulak mo ako. eh. Kaya pala hindi ka nagsasalita eh. Baklang to? Tingnan mo na, abnormal na. Kasi tinuro mo kasi sa akin eh. Tingnan niyo po yung mga ay, nako, Diyos mio. Mga nagagawa ng mga kalokohan, no? Ayoko na nga. Nakakaloka pala to. Mel Alonso, mega love shoutout sa iyo. Darling, nandiyan ka pa? Hindi ka pa tulog? Oh, wala ko yan. Ayan, mega love shout out, Mamo Just Vlog. Uy, Ayan, maraming salamat po. Nagsasalita naman si co-host. Ayun, hindi niya kasi ako marinig kasi kanina kasi kung ano yung pinagpipindot niya dun sa kanyang VA. Kaya nawala. Tingnan mo naman. Ayan, mega love shout out, Mamo Just Vlog. Nagsasalita naman si co-host. Oo, nagsasalita. Magsalita ka kasi Kanina, hindi mo ako marinig kung ano kasi pinagpipindot mo dyan eh. Kaya pala, si host bulol na bungal. Ano? Si host bulol na bungal. Bulol na bungal. Ang sama. Papa Mel, ginaganyan mo ako, ha? Dinagdagan pa ng bungal?
Mamo Jazz at co-host, ayun, mega love shoutout sa iyo, Mamo Jazz. Ayan, mega love shout out sa mama Mega dyan. mega love shoutout sa iyo. Ingat, Chris. Okay lang sa town. Wag lang sa Venus. Ayun, ba't di mo pakitin to si Mel, Mel Alonso na to? Pakitin mo nga si Mel Alonso. Ha, yung amakit niyan eh. Sa, Ayaw niya Hi. umakyat. siguro hindi, hindi tao. What's up, Dad? Ano siguro yan, tawag dito? Kaluluwang nagtatype. Ayaw, Mel, pakyat eh. Hindi ko gusto mo pa na umakyat. Ayan na, may Sige na, Mel. nag-feedback. Pakyat ka na, Mel, at haharanayin kita, Mel. Ayun, Ay, no? gusto naman. Kaharanayin ka daw. Aba. Nawala na si Mel. Mel! Andiyan pa si Ayun na Mel, pala. no? Yan lang yan. Alam mo Ay, naman yung oo kalabog nga. nandiyan na paligid-ligid lang. Hala. Sige na, Mel. Ano ka na? Mag-request ka dyan, Mel, at baka may pangkape. Ay, nako. May pangkape tayo. Baka naman may pangkape dyan, oh. Kahit na wag ng pang milk tea, kahit na pang ano na lang, pang palamig. Ako kanina. Ha? Hindi ako kanina. Sana all. Ay, nako. Pag may time. Ay, sana all may pamili ng milk tea. Magkano pa yung milk tea? 120. Magkano yung 3-in-1? 20. 3-in-1 na lang ako. 3-in-1 ka na nga lang. Sa 3-in-1 na lang Lagyan ako. mo ng yelo. Kasi alam nyo guys, nananakit kasi yung... Lagyan mo ng yelo. Ayan. Magiging milk tea. Nananakit ka. Ice. Kung lagyan mo ng yellow, meron din ice coffee. O, di ba? Umayos ka, host. 9 hours. 9 hours Nine- ka na. Bulong. Diyos. Ayos naman Ikaw, ako. ikaw pala. Tignan mo, pinapasa mo sa akin. Ikaw pala yung sinasabihan niya kanina. Si Raul ko. Pinapasa niya sa akin. Tignan mo. Ikaw tuloy nasisisi. Alonso Mel. Sabi pa niya kanina. Ano sabi niya kanina? Ano daw, Mel Alonso, mag-request ka daw kaya no uno. Yung host bulol na bungal pa, sabi niya. Tapos akin mo pinapasa. Ito yung sinasabihan mo eh, sira ulo ka ha. Mega love, shoutout Bians 18. Ay, nako, kapatid, mega love shoutout sa iyo. Shout out! Yeah, ano stress yan? Siyam sa stress. So, okay lang yan. Alam ko pagod ka. Kailangan mo magpahinga. So we. Okay lang kami dito. Char. Uno, number 1. Ano kasalanan nito at nangingi ng sorry? Hindi, nawala siya ang tawag dito, nag-open. Kasi yung Saturday. Busy Ngayon lang natapos siguro siya. Mel, Mamo Jazz, sabi niya, ni Christian. Ay, sabi niya, tingnan mo, Okay lang yan, bago maligo, bago maligo, Sabi niya, ligo lang, Opo, konti bago maligo. Ligo lang, sabon later. Sige, pahinga ka. Pahinga ka, stress. Kumain ka na. Uy, ka-sweet naman. Paano kaya pag naging lalaki at babae itong mga to? Ka-sweet nila. Kaya ako, may nagtatanong, kumain ka na. Ligo. Bakit wala ba nagsasabi sa'yo kumain ka na? Wala.
Talaga to? Ay, Kawawa kumain ka na ba? Sana all talaga. Hindi, walang makain. Mega nag-shout out. Yan, sabi ni Mel Alonso. Well, yan. Kanta ka na nga daw. Kantahan mo nga daw si Mel. Si Mel, kakanta natin. Si Mel, hindi kasi nagsasabi siguro kung ilang taon na si Mel eh. Para kuha natin yung mga kanta na gusto niya. Yung mga sakto sa kanyang mga panlasa. Yahoo! 27 pa lang si Mel. 27 years old. Sigurado ba yan, Mel? 27 pa lang. 27 ka pa lang. Ha? Parang nangamba ka pa sa edad Napakabano mag-type nito eh. Baka hindi nga 27 lang to eh. Opo. Ayan, tingnan mo. Sana all. Laban dyan, mama. Chop. Sama niya, opo. Ayan. Kain, then ligo. And then, tulog na. Pahinga. Ay, naku na mga kalsit! Wow! Ragis, gusto ko pumatay ng mga kasalubong. Tragis, gusto ko pumatay ng makakasalubong. Ayan. Salubungan mo si Ay, Uno. Mel! Tignan mo ito, nananahimik yung tao rito. Pinapasok mo sa kamatayan. Yes po, tapos na. Nananahimik ako dito. Gusto mo naman ipasalubong. Nananahimik ako dito. Gusto mo akong ipasalubong kay Ayan, Mel! Ayan, Mel! Aakit daw si Aakit daw si Tresbian. Maya-maya ako si Smell, sabi niya. Bian, sleep ka na, pahinga na. Liligo pa siya eh. Nagpapahinga pa yan bago siya muna. Ba't wala naman yung Alan? Wala na naman. Yung hagdan. Wala na naman yung hagdan? Ayan, mag-backread ka na lang, Tres, mag-backread ka na lang. Ayaw kasi, nakakainis yung ko eh. Sus, Ginoo, sabi ko nga. Mag-backread ka, may... Ayaw nga magbaba. Sabi ko nga sa'yo, samahan mo kasi ng message. Anong message? Hi, hello? Ilagyan mo dyan. Hindi. Hello, hagdan is here. Tapos paste mo yung kinapi mo, di ba? Parang ganito, oh. Tingnan mo, ha? Ito na gagawin ko. Ay, may ito. I-try ko ba? Tapos. Sabi ni Bians, Uno, pasa mo sa akin yung effect mo. Ay, bakit, Day? Ano ang iyong gagawin? Ayun, di ba? Tignan mo, sabi ko sa iyo, pag nag-type ka dyan, lalabas Ayan yan. na. Kailangan pala may type. Pero yung kanina binaba ko, wala naman type. Kanina pa nga kita, Talaga niya, StreamYard na yan. kanina pa nga kita tinuturuan. Kanina pa kita tinuturuan. Ayan na si Tres. Hello. Ayan Titanong na ko love chat. kung hindi marupok. Tres. Sana hindi ako malaglag. Ayun, oh. Kumusta kayo Huwag ka dyan? malaglag. Walang Lang. sasagot sa babae. Ito lang, sakto lang. Sorry Kanina talaga. pa kaya ako, alam mo ba yung alauna?
Hindi okay lang. Alam ko naman na Saturday pag ano ka, Ha? Alam marami na ka kang pa? ginagawa. Oo, alaw na pa ako nag-live hanggang ngayon. Shucks. Nakakatuwa kasi. Natutuwa Sana all ako nagtatagal. kasi andyan pa sila. Sana ulit. Sana all Oo, nagtatagal. nagtagal yung data. Taray. Nagtagal. Sana pati siya nagtagal, no? Ayan na naman itong mga hugitera Ay, na to. nako, hindi naman magtatagal. Mel Yan ang Alonso, problema, sana hindi ako Tres. mahulog. Huwag mo na Kasi wala pang mahulog ka. sasalo. Baka mahulog ka dyan bigla. Hindi sabi na sa Bians, akit ka na naman, tapos mahuhulog. Akitin kaya natin ito si Mel. Mel, akit ka nga. Okay. Mel. May langkat ka daw. Uno, pasa mo sa akin yung yung mga effects mo. Pwede mo ipasa? Sige, try. Try natin. Bakit try? Siyempre, Sinabi niya rin sa akin yan Sinabi niya rin sa akin yan, tatry. Pero hindi niya ginawa. Nasa laptop kasi. Sige. Siyempre, compile ko muna. Hindi ko naman isa-isa eh. Ge. Salamat. Ayan. Mega love. Shoutout po sa ating magsasabi. Ayan, makasarili po talaga siya. Ayaw mo na, sa maliit lang tayo. Oo, dito mo na. Dapat nga talaga yung pinapakita. Hindi kasi yung nakikisama kasi yung screen natin eh. Pag yung malaki yung mukha, dapat yung lagi pinapakita, di ba? Nilalayo ko ba? Bakit kaya? Wala na, di ko na maibalik. Okay na yan. Okay na yan. Ayan. My Binalik ko talaga. goodness. Okay na yan. Para makakita. Ayoko na masyado na expose ako. Char. Ayan, pakit na natin. Mel, akit ka na. Ayun, ang ganda. Diba? Napalitan ko na yung avatar ko. Ano yan? Avatar. Avatar. Para tago yung pesla kung Ba't tayo Bakit hindi ganun? magpakita? Tres naman, alam mo yung yung tsura ko, parang parang 10 kabayo yung nakasalubong ko sa kanto, tapos nirape ako. Akala Nang ko walang na-rape ka na kalaban-laban. Ano daw sa po kabayo? Buhay ka pa? Diyos ko, sa pagod ko, parang kahit ma-rape ako ngayong gabi, hindi ako magigising. Sabi ni Mel Alonso, hindi na tayo kasya. Sabi ni Mel, hindi na tayo kasha dyan. Bakit? Ano Kasya ba yan. yan? Kung malaki Alam ako. ko siguro yung vital statistic nito, 34, 42, 38. Para Mel, para may kasama ako dito sa baba. Magkwentuhan na lang tayo rito. Oo. Bakit nga kasi, Mel? Kaya nga, ayaw mo nandito. Akit ka kasi. Hindi naman kasi kami na... Uy, hindi ako marupok ngayon. Love it. Hindi kami nangangain ng tao. Si Uno lang. Tsaka tapos na yung pulmon, kaya... Akit ka daw. Andiyan na yung hagdan. Akit na, Itutin mo lang Mel. yan. Okay lang yan na hindi ka magpakita yung boses mo na lang. Kaya nga. Tingnan mo ginagawa nilang dalawa. Ayaw nila magpakita. Kaya nga magpakita kasi may, ako tawag dito, may sore eyes ako, may bling-bling ako. Ako mukhang na-rape eh. May bling-bling kasi ako, kaya... Wow, makista. Kanina pa 1 p.m. si host Bians, kaya kanina pa 1 1 p.m. Yan. Kaya nga hindi ko alam. Pasensya na. Mega love, shoutout Angel to Locsin, Daddy Alec. Ayun, Daddy Alec. Ikaw ba yan, Angel Locsin? Ayun, tingnan mo naman. Yahoo! Nandito po si Angel Locsin, pamboses lang po. Ayan, Daddy Alex official. Ikaw ba yan? Hindi naman masyado. Sa voice mo si Bias. Ay, si Angel Locsin po nandito. Di ba? Hindi, Uy, pero Daddy Alex, hindi ko alam ang premiere mo.
Daddy Ay, oo nga Alex. pala, no. Sabi. Sorry. Oo nga pala. Yan. Nag-premiere na siya. Hindi naman Pero siya nagsabi. Kaya, Hindi, ngayon pa pero kaya sinabi ko na dun sa premiere sa LS ni Eh, Kuya Yorme na busy ako pag Saturday. Sinabi ko na yun. ayan, pasensya ka na, Kuya Alec. Kinalimutan talaga nila yung premiere mo. Grabe. Yung pag-premiere. Sorry talaga. Ay, naku, Oh, nakalimut kayo. ay, naku, nakalimut tayo. Hindi. Siyempre, Ano ka ba? Dapat Sinabi ko talaga yun sa LS ni Yorme na andito ka na eh. hindi, pag Sabado talaga wala Ano akong daw? pero pag ako, sir, di talaga ako tumatanggap ng paliwanag eh. Guys. Okay lang, Kinalimut. guys. Wala. I-reply ko na lang, Daddy Alex. Bala kayo I-reply dyan. ko na lang po. Kaya, di ba nila, meron namang replay eh. Lusot pa rin talaga sila. I-reply pa din. Ganun yata Hindi ito, ah. kanina nandun ako kay kay Inday to. Ako, daddy. Daddy Alex na lang daw aakyat. Akyat ka daw, Daddy Alex. Kaya na lang daw aakit, sabi ni Mel. Ay, nako. Pinasa na naman talaga ni Mel. Ay, ayaw talaga ni Mel eh. Hindi yan akit si Alex kasi wala siyang vitamins. Ah? Oo. Bakit yun lang? Alam mo yon pag nagsalita si Alex, parang kulang, Kulangan ng vitamin. kailangan niya ng kailangan niya ng Red Bull. Parang parang nahihiwa ba ako doon? Vitamins. Kaya, yan, sir, dinadali ka dito, sir. Nako. Pag ako, di akit talaga ako. Payag, pinagdadali ako. Ay, pag ako'y ginaganyan-ganyan nila. Nakabisi yan si Daddy Alex. Papatulog ng yan, anak. Ikaw umakyat, Mel. Ayan, tuturuan yung dalawa. Hindi mo, nagtuturuan ko sila. Ay, baka manuno kayong dalawa, nagtuturuan kayo. Hindi, ganito kasi yan eh. Ganito yung story Hoy, niya. Bian. Kaya sila Ikaw nagtuturuan. na. Haha, okay. Kaya sila nagtuturuan. Alam mo yan. Pag mga abono talaga yan, ganyan. Ayaw nila, pero pag mga kabig. Manununo sila. Oy, Bian, sigaw na. Hindi kasi pag Kung nagsalita ayaw si niyo Alex, dalawa na lang kayo. pag nagsalita kasi si Alex ganito, parang, Sige. hay nako, nakalimot na kayo. Parang ganon. Tas, okay lang guys. Parang ganon. Okay lang guys. Tapos hindi siya iimek ng mga a few moments later. Bago siya ulit iimek. Ganun. Tapos sabi niya, ganun naman talaga kasi. Naku, tinitira ka dito, Daddy Alex. Si Daddy Alex na naman na Ano siya? Uno kung ikaw rank 10, pag yung energy mo, siya parang 4, 5. Ganon. Yung energy niya. Sorry, Alex Alarcon. Si Teddy, hindi pinaalala sa akin. Nanuro. Nakalimot din. Nanuro ka na naman, Mel, ha? Ako nga, hindi ko nga alam na, premiere. Naku, Pias. Nang nalaglag ka, ha? Tres Teddy, kailangan mo ng WH. Magna 9 hours ka na, oh. Nawili. Bigla ako na Hindi kasi parang hindi hindi money. 9 hours. Mega love shoutout friends. Ayan, may Tamsaxis. Ayun, mega love shoutout sa lahat. Uno. Ha, Bians, bilan mo ng Red Bull at vitamins. Tamsaxis. Mega love shoutout, Twins Heart. Hello. Sige, magsabay-sabayan tayo. Baba na nga ako. Di mo kasi binabasa, ikaw yung Hindi, dapat isa-isa lang. Sige, go. Akay muna.
Mega love shoutout sa iyo, Twin Heart, my friend. Ayun, ang success. Ayun, mega love shoutout sa lahat ng co-host at si Bians at Sir Uno. Thank you. Ikaw naman, Tres. Ikaw naman, Tres. Ganun. Ginusto mo yan eh. Huwag na, uy. Tama na. Ay, naku, bahala ka yung buhay Pinati mo. mo na yun. Ayaw na nilang sagad na sagad yung LS mo, Teddy. Magpahinga ka naman. Ha, ha, ha. Yan, Oo, sagad na kanina dito pa eh. to eh, nauna. Ayan naman, Sabi Daddy ko, Alex, pag gagawin may- ko to 10 Hindi, hours. Daddy Pag Alex. sulat ng mga to. Kailangan niya kasi ng WH. Mahigpit yung pangangailangan po ni. Mahigpit po yung pangangailangan natin. Andres, alam mo ba sa tagal na to kanina, may nagpapalipas. Talaga? Kaya hinayaan ko na. Nakailang tao ka? Wala, hanggang hanggang 4, 5, 6, mga ganun lang. Wala, konti lang. Hindi mo na ginagamit yung ano mo? Yung sa description? Ayan, sabi niya, Teddy, hindi mo daw ginagawa yung usapan natin. Pagpasok ni Alec Alarcon, barilin mo. Sabi. Ay, oo nga, no. Hindi ko naalala. Malupit kang bata ka? Haha. Sino, Daddy Alex? Ulyanin ka talaga. Ay, hindi ko yata nagamit na yung description. Bakit? Ay, nako. Kaya walang pumapasok na bago sa'yo. Pero alam mo kung araw-araw ka sigurong mag-ELS. Hindi, Dadami. may pumupunta. Tres, may pumupunta, sinasabi nila, pasilip lang, padaan lang. Ginagawa nilang kasama. Akala nila kalsada. Dinadaan-daanan lang. Sabi nila, pasilip lang and padaan. Aba, tawa ko ng tawa eh. Puro daan yung mga tao sa akin eh. Ay, nako, Diyos niya. Akala ko kalsada yung live ko. Teddy, hindi mo ginawa yung usapan natin kasi yan, si Daddy Alex, kanina nandito din yan. Nawala bigla. Ang tagal. Ngayon na bumalik. Alam mo, Tres, pag si Alex dumating, wag kang aasa magtatagal. Ano naman kasi kilala si Daddy Alec. Kasi Daddy Alec, pag kunwari umpisa ng movie, nandun na yan. Pero titingnan niya yung pagpatapos na yung movie, tsaka babalik. yung umpisa tsaka yung dulo na napanood dyan. Ay, naka, Diyos ka. Ba't wala nga si Chilis ngayon? Anong nangyari doon? May lakad siya eh. Busy siya. Sana all may pan-trip. May lakad siya. Meron siya kaya. Uno, ba't di ka na nag-LS? Hindi ka nag-LS, Uno? Hindi pa. Baka mamaya siguro. Kapon kasi wala kayong pasok. Siyempre, alam mo naman, pahinga. Mamaya, anong oras? Madaling araw ka na. Mamaya na lang gabi. Mamaya siguro. Paala na yan. Pag madaling araw dito, hindi ko kaya. Ba't natuloy ba yon, Sir Alec? Oo, panalo na si Boy Tapang. Puro hangin naman yung si Brosco Bros. Sino yun? Di mo kilala si Brosco Bros? Di mo kilala si Russell? Nakaw! Hindi ko sila kilala. Ay, yung napakayabang eh. Mayabang ba? Naku, wala akong balak kilalanin. Ayun. Wag ka. Nag-BG si Daddy Alex. Panalo si Boy Tapang. Ayun, share. Panalo nga si Boy Tapang. Sabi kasi ni Bentax
Nanonood din si Bentax kanina habang naka-beach. No match naman kasi yung laban. Si Boy Tapang Kasi yun. si Bentax simula kanina wanted. Hanggang Oo. ngayon lang siya nag-out. Kasi No mag-LS match, siya. no match kasi yung laban kasi si Boy Tapang. Alam mo naman si Boy Tapang, ano yun? Pagsasaka. Tres yan? Diba? Kaya Po? batak na Lesbian. kawan. Po? Tres! Ay, Po? wala kang alam daw. Ano nga? Bakit? Bakit po? Andito ako. Wala Yan. kang alam. Wala ka pang alam diyan. At least sumilit at dumaan, sabi ni Mel. Hindi, Alex Wala na Alarcon. kayong dalawa. Wala talaga akong alam sa mga ganyan. At saka wala akong bala kilalanin pagka ganyang mayayabang. Di naman. Uy, naririnig mo, Bians? Oo, bakit? Tingnan mo, hindi tayo naririnig ni host. Kaya ba't ganun? Kung ano naman kasi pinipindot niya. Maya laglag na. Tignan mo. Tres ng tres nga eh. Ayan na, sasabihin naman sasabihin nila, nag-uusap-usap ang mga picture. Ay, di na naman bumalik si si host, house. Napala mo. Grabe din si Alex na walang alam eh. O sige, ako naman lagi yung walang Stack up alam. na po yung dalawa. Hala, Nagsama yung dalawa, oh. Baro po. hala. Tayo pa daw yung stack up. Hiyang-hiya naman kami sa'yo, Tres. Kami pa yung stack up. Kami yung nagkakaintindihan ni Uno. Kanina, hilo ka siya ng hilo. Hilo din ako ng hilo. Sabi sabi ni Mel, busis naman si Kusi. Matagal na kasi siya 9 hours na kasi nakadata lang yata siya Kaya rumurupok na. Hindi, umakyat ka, tapos bumaba. Maririnig niya yun. Saglit time mo. Akit na, ibababa ako. Bababa ako, tapos Ay, Tres. Wala na, Uno. Wala na siya. Kunwari pa si Uno, hindi na yun babalik. Asan ka na, Teddy? Pinananawagan ka na ng dalawa? Ha? Hindi kasi data lang yata siya Ang tagal niya na kasi, 9 hours na. Marupok din siya Anong marupok? Ikaw ang marupok. Kusa siyang bumaba para marinig mo kami. Ay na siya. Pares kayo ni Bian. Hulo. Narinig ko ka na ka? Narinig kita, Uno. Eddie. Uno. Tonto. Uno. Ano? Dos. Alo. Tres. Ah. Alam mo naman ng data mo, Ted. Oo nga, no? Nag-stay matatag talaga siya. Alam mo bang 9 hours? Kala ko O, diba? Bungal nga si host. Pagpasensyahan niyo na. Pasensyahan nyo na. Hello, Eddie. Hoy, hindi ako bungal. Eddie. Makabungal ka, ha? Hindi niya tayo naiintindihan, Uno. Tayong dalawa na lang mag-usap. Hayaan mo na si Hayaan mo na si host. Muna, Teddy. Tina-time out si Latifa Rizay. Night boat. 5-6. Latifa Rezay. Huwag ka mag-caps lock. Siya. Huwag ka mag-caps lock para hindi ka Huwag ka po kasi mag-emojis. Emotes. Tsaka huwag kang gumamit ng emoji. Wala ka po kasing jacket. Mega love. Shoutout sa'yo, host. Uno, tayong dalawa na lang yung mag-usap. Hayaan na natin siya. Minsan lang malakas yung internet ko Kaya yung purple na yun. Nakagalaw yung dalawa. Tignan mo. Wala. Sabi ko sa iyo. Tayo pa yung hindi gumalaw. Sige, kanta ka. Hindi, kaya mo yan. Push mo lang.
Ano kaya ako, no? Diyan ka lang, Bians. Uy, uno. Ah, Uno, dos, tres, cuatro. hala. Ano? Uno, diyan ka lang, Pians. Naulaglag ka, Andito naman kami. Pagpasensyahan Wala nyo na ka. po Wala. ang ating host. Nagsasalita ba si ano? Ikaw ang wala. Di mo kayo marinig. Oh, wait. Taray Ah, naman sige, ni kanta ka. Uno. Hindi, kaya mo yan. Push mo lang. Mag-aano kaya ako, no? Diyan ka lang. Ba't ganun Hala, umulit hindi na ko sa kayo akin? marinig. Naku, rumurupok na yata ako, ha? Tanggalin ko sa isa. Una, Hindi. naririnig mo ako? Oo. Hindi ko kayo Narinig ba? marinig dito sa... Eh, bakit Akala ganun kay ko, Teddy? wala na kayong dalawa. Ha? Ano? Dito pa kami. Ikaw yung wala. Wala talaga. Oo, Ano? wala talaga. Ah. Wala. Sino? Ikaw nga yung wala, hindi mo kami marinig. Andito kami, oh. Ah. Dad, Tres, Teddy. yung internet mo, support. Guys, pagpasensyahan nyo na po ang ating host. Rumurupok na po. Kahit marupok Ayan. po yan, tanggap ko pa rin yan. Love ko pa rin yan, kahit marupok na siya. Tingnan mo, aburrido tuloy siya. Ay! Ano, di mo pa kami narinig? Hindi niya tayo napapansin. Hindi niya tayo naririnig. Sabi ni Mel, ang gulo mo, Tets, may sarili ka mundo. Ay, maliligo na ako. Ah, sige. Sabi niya, may sarili ka daw mundo. Hoy. Yung internet mo, support. Hindi naman ako intindihan ni Trusteds eh. Anong pinaglalaban mo? Ba't ayaw mo magpakita? Ano? Anong pinaglalaban mo? Ba't ayaw mo magpakita? Wala, kalat-kalat kasi dito sa accommodation, di pa ako nakapag-ayos. Ang arte? Oo naman, ako ba? Sabihin nila, ay, si Uno, hindi nag-aayos. Teddy, uwi na. Hindi niya talaga tayo naririnig, Uno. Pasanya-senyas pa siya. Ikaw lang wala host, ang gulo mo. Ayun, hindi ko kayo Hindi ko kayo marinig. Ayan. Ay, bababa na ako, Uno, ha? Rinig mo ako? Bababa na po ako, ha? Teddy, kahit di mo ako naririnig, bahala ka dyan. Ayan. Mel, sorry, kasi kailangan ko ng ipahinga ang katawang lupa ko na gamit today. Ayan. Ikaw yung hindi na yung marinig, oh. Pero nagsigitres siya, di naintindihan niya ako. Oo, naririnig ka niya kaso siya. Nakamute ata siya eh. Ba't ganun? Sige na po. Maraming salamat. Uno, regards sa... ano ba sinasabi ko? Ano ko sa'yo? Regards kanino? Ang tanga eh. Sige na. Hello, bye-bye, Trusteds. Uno. Bye-bye. Mel, bye-bye. Ano? Host. Nakamute ka siguro. Ano yung huling pinindot mo sa B8 mo? No. Parang baliw.
Wala, hindi ka namin marinig, host. Nakamute ka. Mega love, shoutout Raymart PH. Ayun, ate. Ayun, nandito na si bunso ninyo. Hindi ka namin marinig. Ikaw yung hindi namin marinig. Kasi na-mute mo ata. Naririnig mo ako. Ayan, naririnig kita. Hindi nga kita naririnig eh. Ano daw? Naririnig mo ako? Siyempre. Una. Meron. Una. Oo, meron. Parang baliw. Long time no. Akyat. Mismo po. Ayan. Kuya Uno, mega love shoutout kayo. Oo nga, naririnig nga kita. Ako nga yung hindi mo marinig. Anong pinindot mo? Mega love shoutout Raymart PH. Ayun, ate. Ayun, nandito na si bunso ninyo. Mega love shot. Hindi ka namin marinig. Ikaw yung hindi namin marinig. Ako pala. Mute ko. Ayan, Omri. Wala dito si Omri. Patay na. Ay, nako. Nabayaan niya. Yan kasi, karing-kari kung ano yung pinigpipipindot-pindot. Mahirap. Kung ano kasi pinagpipipindot-pindot mo, yan. Okay, pindot pa. Malay ko dito. Siyempre, yung sa volume. Hindi mo ako marinig sa volume. Ayun na, wala na lang daw bigla. Try mo kaya kapain yung volume. Sa may B8 mo, ano ba yung nakailaw sa B8 mo? Ayun, suggestion ko lang kasi magandang boses mo pag ala echo. Ayun. Huwag ka daw kasi maganda daw yung boses mo. Ay. $10 hours na ako, sabi niya. O sige na, 10 hours ka na. Patayin mo na to. Ano ka? Kulang sa WH? Kanina ka pa din eh.